ni Taro. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Pagkatupang kanong saya umantanong kinagsungaran o Rasul sallallahu alaihi wasallam ng silawati news kanya. Katawan na kan nabagtan ng mga sutitin, mga kanabag kuripot, kanabag ligito, kanabag maligit, kanabag tanong maligat, kanabag tanong kuripot, kanabag tanong di tumumugay. Benaran? Ay manan yan na mga luluwag tinwira. Malagi na ay manan yan na mapasang ila pamugay. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na aynin Peteron na al-bakhil man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Ayat di Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia adi tumunggi o report ligto nas kanyan suigira amyan naging suingaran akan na di ko niyan salawatan. Nagina kailangan ng salawatan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang nak bermadan? Siapa Nabi sallallahu alaihi di ko na alaihi salatu wassalam. Sa tanong na kinanglan si tanong na di tanong di maka pakasngay agyung ko to paliyugot sunat mubah ayamana mubah na tupakay mubah na tupakay di tanong na di mapakasngay so haram abu sumakro pasang tanong na igirawan na ayang pisuayan na susunod na 3 paligat. Ato lagi po tayo paligat taon na piyaso din niya kagagad na dinilimang galabaw. Nakataya, mga uri po ng Allah. Ay pumutuan sa paligat na skanyan so udingkan galabakan na siksa ang bawang walong kala. Udingkan galabakan na siksa ang bawang walong kala. Kanagwada pala siya, milo ito. Pada diri su basta dengan ngelbakan na kebusa kau na siksa ang kapunuan lugan. Na ngelbakan naka na balas ang kapunuan lugan. Ginan ipaliugan. Ayang ipilaginanan na so lima waktu asambayang. 5 waktu asambayang apaliugatan. Ayang paman apumutuan sa sunnat na ngelbakan naka na balas ang kapunuan Allah na uding kam ngelbakan na da abalas ka. Itu sunat. Ayat pembetulan sa mubah mapapakay na daabalasian na dapman busanian. Ayat pembetulan sa makro na o dingkang gulupakan. O dingkaskan yang gulupakan na o dingkaskan yang gulupakan na balasan ng Allah Ta'ala. Okay, na may kapinggil pakaskan yan na daabusan ko. Gina ni makro. Na doon ang kaklase. Dito sutiran sa makro tanzih agu makro tahrim. Yang kanan ang makro tahrim na ginasutiran ato pa kaya mo duganan sa haram. So paharami. Anto na haram mga orito ng Allah basta ang gato pa kanakaw na kedusya kaw na kusiksa akaw. Na anto na basta man na dingang gato pa kanata agawa niya. Ayaman niya na kanaba ko na balasan. Sa tanong mga oripin ng Allah na kinanglan siya tanong na di tanong di mapakasisinggaya o antunay paligat na o antunay wajib. Basta akasabutan ka ng biyubiya. Basta akasabutan ka ng biyubiya. Na kukuma so sabagi kung mga kukuman wag naman sabitan na lang. Kaya sabitan na lang. Kasan mo na gulo. Ay barat yan. Kaya ito ka so 5 timan awak to asambay ang napaligot na kailangan siya raman siya na magulubak po. Magulubak pa. Kaya ito ka so waiter na kanabuto so waiter si ko padamadhab na paligot si ko Shafi'i na mapaligot laido pa mo tarawih. So tarawih na kanaba na paligot. Kanaba paligot so tarawih. Sunnat so katirawih. Mula sa mga Allah pangumanan no tuwan ng Ta'ala. Nailan man, ay sa katanong na kinanglan aditan ni mapakasngaya kalagi din na
puasa, katirawi. May umakas sa masjid, na misimbayang din sila, niya kasimbayang sila din sa isa, kailan ito kapagpun tirawi. Kailan kapagpun tirawi. Na sa kamambo, may umakas sa masjid, na ito na isuwi na ka, simbayang ka sa tarawi, o anta ka simbayang ka sa isa. Isya. Dan sa akan, kapsimbayang ka din sa isya, o huwag mo makapsimbayang sa katirawi. Nanto na siya, baka mayroon pagunot. Ay manan niya na may akong mga misa masjid, so imam na ay ninong kitina din ko tarawih. Tumiyakbir, Allahu Akbar, dito na tarawih. Na ino mga di, pagunot ka meron. Ay, ano ta ka na rin? Ano ta ka na rin? Okay, na sana ka ba din sumiyat ka? Kaayaan niyat ka na, ya Allah, diyan kaya ka pagunot ka nun, nasa ka na niyat ka, naging kitina din na ko, sambayang ka na? Isya. Girin sukitin na namin po sa bayang Aisha. Naayasyon na ka, namin ka makasimbing sa imam, sa 2 rakaat, namin ka silam sa kanya na baka salam. Tapos na kayo sa sambil na sa 2 rakaat. Kapsimbayang ka na Aisha. Simbayang ka na Aisha. Makasalam ka, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Nagito, pagunot ka dito imam. Na may kaso imam niya kapasitsiran din simbayang, nagsimbayang ka sa 2 rakaat, kakurang ka sa 2 rakaat o salatul witr. Sa tarawih. Yawan niya. Gina. Ano mga pakaisitan nung nagkapakailitan na yung mapipilihan? Okay, na oknilo ba yung tanong? Isulat tanong na naiman namin ang kapipilihan, umanisa ka to tanong. Na nakakaptan niya na adaptarian, ay isulat din sa mga pakaisit. Na ano mo, nasisagay mo talikod-likod na mga pakaisir, tibla mo. Tibla mo. Okay, na umani mo kadar, umani seminar, nakita ng Suisa. At yung may alaman ng sumira, na dito mga kasuruan. Dito mga kasuruan, psikografian. Yawan yun. Ano dan may ataman siya i-discuss yung tanong. Dapat kayo sa iyo. Sita na sa kanya, miya pag usiya ka no si Komyo na so kito-kito kapag sudah. Darwan mo ko usap. Kapag supad na si Komyo na mga seminar kami nag-discuss ang gira. Terus tanong mga urip ng Allah, so kapag abdas na paliugat ko umani sambayan. So kapag abdas na paliugat ko umani sambayan. Nakataya. No ustad, so kapag mo po na paliugatan ng nigira dito akong mga pag-abdas. Pupupo ako. Napagilin itong ibutad. Niya kasong kasadisin, huwag takadakan makasong sadisin. Na may kadakad makasumsan din sila yung manan niyan na pakatanan tanong, tabi tanong mo, na tuminiti ka, dadakad pa mo po, luminiyo ka, pag-ubdes ka, na dito ka pa kayo. Makapupupo ka din. Naugid mga ulit ng Allah na ibarat mo, o ayang yasuayan na luhur, niya kapag-ubdes ka, niya kasimbihan ka din. Natamang ko kaya pag-usarian, na dapat din ayamanan niya, na dapat makalubat. Dapat makalubat. Naugid na, giubuwa ayamanan niya na luminyo sundo, niya katotra. Piyagbangan sa asal, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na pag-ubdes ka. No mga di, pumupo ka, wantara di. Di pumupo. Di pumupo. Nung tabo ame kaging ko to, aluminyor ka ando na, katatalo na. Di ka pa kayo. Di ka din, ayamanan niya na di ka na ayamanan niya na pumupo sa iyong koto oras. Di lagi dito, nasutik ka no aamit man ka, tuminiti ka, na nakabong pamupo, o yan na, piyagbangan sa asar, kapag-ubdas ka, nakakapumupo ka din. Kaya sa Buddha nung ito, mga rin lang. Okay, naginan, kaino ka na naman tiro, kalalayo ka na ng t-shirt. Yan ang mga nitigilan, bakit pa kaya pumupunta ko, pumupunta ko ng tigilan, nitigilan dito ko na data ko makapag-ubdas. Pumupo ka, amay ka, sumuka sa lisin, adalat makapamupo. Okay, nawaya mo luminyor ka na hindi, nadit akong ginoon. Kaya
aya kateron o manusia na igira aluminyo agir ko ka anyo na paligod sa bakamuko. Kanang paligod? Enon tago o katatalunan. Panabod matag tumuko ka, pag iyo ko to kan andikar na ka, iyo ko to wilkus ka, nakisabihan na ka, o di ba napakunaban na ka? Paligod ko to, kaya talunan sa marsiko. O, nakatayak man. So kung sumo ka na, adi ko isyung bayam, na di ko ito pa kaya sulod, tamigira, ayamanan niya, na di ko may para sa mga ganyan. Na pagsaada, bayamanan niya na reviewtan, o isyung bayam, na kailangan siya kanyan na lupi o nagusulti, so di niya isyung bayam. Kaya niya pumili ko na suwan ng kaya. Kapakay. Okay, na amay kadib na mo na ka, nagudin na litar na kakiyapipiyan. At hindi kasi yung mga pumipas sa iyo, ay susunod na nagsunod na ito. Ito ba ka? Ito ba kaya manan yan na misyo ba yan ka, susunod na nakasumok na ka, nakikitid mo, kaya ka hindi visual ka, kaya ka pamipi ka, di ko niya miyamara, nagpa kaya susunod na nakagil ko to mo na nga, niya may pas ka, niya ninindil ka, nagpunanggila ka ba din, na uba, kaya manan yan, abang kada kuya, marsi ka, gil ko to mo na. Ha? Kunang ginagawin ng boto, kada po yun na kasaw na naging putan litar sa marsin, kadito kung makayag simbayang taman sa dingkak man kung na naging putan litar na. Okay. Okay, na may kadig na marsin ko, nagpapakit man ay simbayang boto ko puniwak ko. Sabi daw, miya kapia na uwad na pagdigan litaran sa na so di ka nilugulog, sinusunawalay, ang susunod na miya kapia na dito kaya manan yan nagkikayanan nabubuli lang managing asamblea ko pa nasuti. Sadya ka hindi ka makapsuti ako na di ko dinil ko na niya ko pera. Na tinudin tanong mga rin ng Allah pag sa mga limo Allah Ta'ala sa iyong kay umat o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa iyong kaya pagtaw pagdiin sa limo yan na sa mga pupunod na mga rurugod si miyaw na ang masa, miyaw na ang mga pagtaw. Ay na pagtaw na umani nabi na ang pagtaw niyan. Oh. Basta atiro lang na miyaw na ang pagtaw na unaan pan ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanabo miya ka sanggi durang-durang din. Pagin kaya unaan tanong, sisagin kaya masa tanong, na unang sanggi buragod na siplanan ko pagtaon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, na basta atiro tanong, miyaw na ang pagtaw na dito so, miyaw na panayamanan niya na miyaw na ang mga nabi na sa mga pagtawiran. Na, sa ikumiyaw na ang pagtaw, na sa mga raragong kiran na mga pupunod kiran, na biyalirang tanong Allah Ta'ala at yung alumlegan niya. Inangkat yan mga tanongin ko itong mga raragong na mga pupunod. Okay, anto na yung mga ibarate, ayad na ibarate mga ripunuwa na si kumiyaw na ang pagtaw, na igira at yadakuan amarsika, igira at yadakuan amarsika yung puto ang bitang niran, na aya ang paligod si ikiran, na puto niran naging puto ang bitang niran. Yung magkakita na ng marsika. O, pagkarat ko kaya marsikan, na kailangan na puto niya. Panabot pagulabot, kaya kailangan na makotol. Kaya sa budan, na sa katano, sa iyong kaya masa, na piyang kalubudan tanong Allah Ta'ala, kaayak yatang tarmaan siya ng tanong na, yun ko kapagulabit tanong. O, ipuguman tanong mo yan, yun kanan, gitaran, o di na pagigimo, o di na lawas o manusia, o di na antonanon, kadapat pa, misku, si Eko aso, o di na kiyalawayan yan, o di na dinilaan yan, o di na biyang kutubuat, kaya skuwan yan, sini umadhan siya ko. Nakinanglan siya tanong na makapito tanong ko na ba? Oh, makapito tanong ko na ba? Iyan kaya kapag unabing kaon, na aya, pudi nakasiin na kailangan na kaunaban, iyan kaya pito ako nabiron, na susati manon, api ang doon si sa pito, na basta susati manon, na aya ipangunab ko, na buto, lupa, so na mo niya mara, hindi ka na nabayan na ka, lupa, oh, na ito talaga siya yung ito, kaya ay manan yan, naging
po kadililaan aso. Kung para kadililaan aso, kadililaan aso. Ako sa putin ng ilo mga so po mga sa limang dito. Pag-ulang nakapman siya mga ano, isa, dua, tano, pa, lima, yan pasal. Yan suntik na niya. Kawan. Nah, basta agil po ka kaya turutan ron sa agil po ka ng kaulabi na subuga na apian doon sa agil ka timan. Pito timan. Apian doon kita kaya paganida na yung nabunong ka na nauman juga nasuk-nasuk 5 timan na lang ito. So, agil mo pa lima. Kung nabangkap man dulu yang ikapito na subuga. Pati pagunang din siya doon. Dati yung mga ulama, benda yang mampai tiga tahun, na unang gagawin na tinggal sa buto, hindi ko na lupa, na umabot ko na bisa makan ng tema na tiga. Basta bulan. Una. Pakiso. Alay, manto na tigyan, imapya suway nakan, na niya kurong sa pirap, seminar ako na miyarata at ginawa ko pa at karugan niya inikalakso karungan niyan ababay anto na isuan ko sarat ya kong alin pasog na matituloy na miyarata ginawa ko bilang Allah. Sama na yan, nagpapakaya tulong ka, yung niya kay siya, Wallahu a'lam. Nagpapakaya niya ka po na sa mga tanagay pa. Ito niya ka po sa mga tanagay pa. Na, anto na tiyan ni suwag ko tiyan. Ay manan yan na inipang ni Kumbut tiyan si Kupagari ko, na anak ko si tiyan makadar pa sa tiyan kay harap kapsimba. Pagkairon, na sumama, na basta apira ang niya kapoon pumamaya manan niya na sa kanya isusukatan na pera kayo sa pera. Okay? Panabang hindi mo magulo. Tabi mo. Na ay asuwa na kasan na pagkaneron na suga ka paminitanag na naman niya na miyembro na niya makapsiguran. Okay. Na berli na kasi ko Allah Ta'ala sa mga pipya sa giyong puto ay mananin na giyong puto pamilya. Abis kiran din liwan na giyong Allah Ta'ala ang giyong puto ay mananin na nakangkiran ng Allah Ta'ala pakisang ito giyong Allah Ta'ala. So lagi na giyong ka i-agil po. Agil ka man agil po, nakanabay ni marang agil po. Pakawad na di pangandun Allah Ta'ala sa ito mga malaikat ay nasaktan. Kawad na di pangandun Allah Ta'ala sa ito mga malaikat ay nasaktan. Hey, mga malaikat ang natiwag ba? Nailin mo na mga ulit na niya, bumilang silang mga waliran, turuan nila, at na mga wida kaliran, at na mga wida kaliran, sumiyong silang saya, sa gina ay adar pa, apdalakaw silang, niya masero silang, giro masay silang, di dalo di pagun bumulog dalang sila kung mga malaikat yan. Agad isyo mga malaikat na Allah Ta'ala na sarin sa isugo kaya mga Ta'ala, nagila pa kayo. Nasa katanong manusia, natin tanong Allah Ta'ala amalubay. Matatang siya ang tanong din kung abay ang ginawa na kay misawag sa niya tumutan o surila o Allah Ta'ala na sabihin tanong siya na ano manigilit tanong ipagal ng mga Ta'ala. Marin manari. Marin ibarat o giin na inadin sa kanya na ayaw buwan diya gurun Allah Ta'ala na panayin kapangunutan. Na dinawid ka kasi ka, sadya turon ka na pumunutan niya. Di niya supak. Namin kagiyang na ina din na piyakabay aginawa ko. Ay manan yan, ina din ko, naging mutabay aginawa. Tigil na din sa mapianggal ko muna, di sa marata. Nainok na dito, miyang mumutan siya ka, katitlo malitis. Naginan na pagurbi ang magdalan mo walong sana. Managit siya, sumiyong ka silina, niyang masero ka, anta ka, lumya ka, ay manan yan sutira ng ipidan, ha? Lumya ka, sumiyong ka silina. Na pagkaroon mo kanya ng walong ta'ala. Naging ka na ang butan ka, magbido mo ka na kailangan siya ka na masugar ka na. Masugar ka na. Bang kanan, pamakipalat, ay manan niya na, bang kanan, kita was sa ikong pada manusia. Siguro man ay, memang niya, nagiro man ay, bang kanan aliyah.
kebesubelas siya. Innama sabru fi sadmatil ula. Maka na tinu Rasul sallallahu alaihi wasallam ka ayat tiyan aka pentang na igira tiyan si iko paginay aminitan bagay moto at tapang. Meron niyo. Ato nagyang kanan apaginay aminitan bulas sa tapang. Batera. So, panganang kan Paria. Oh, dalaw na nagkiba. Paria. Katawan tanong, asa katanong niya makaidil na so Paria na panganang kan aadin ang matatagurun ang mga vitamin. Oh, vitamin. Napugay ka na kasi kung muli ataw ka. Wata. Ato ni pagod-pagod yung pagod yan. Mapait ka. Kung may nila panganang nagmapait ka. Naad na mga tao, aptuni ang mga wata, aptuni na ito, naan man apun na di na ito. Naugid na may kasraaloks na di ko minggunan na, awat ako lay nakanangan ng kamala na nakibig sa iko lawas ka. Oh, na may kakanagin ko tawata, agin ko taparya, apiyapan mapait na basta ang matigyan ito, na magmulyan yan, agin ko to, vitamin sa iko lawas yan. Na sadin nila naman, Omans kanyan, omans kanyan din kumain sa parya na YouTube mo, dedebilitan yan, tidur niya, nagyong koto, kapait yan na magbuginin mo sa vitamin yan. Na lagi din ang sa tapang mga rikumulong kala. Omani tapang sumagadro ka, na sadin sa kapait yan, sadin sa karbon yan, na basta abentang na kanan na insya Allah ta'ala na yung pagkaroon walau ta'ala sa berasa. Di ka din pribang walau ta'ala sa iyong koto, pitigro ka, pisewer ka. Ha? Nakito ba? Ayah pikir Rasul sallallahu alaihi wasallam ayah manatigin at dito ka sebar na siya po pagod panganitigin ang initan ba yung moto at tapangarakawa Allah subhanahu wa ta'ala. Tigira mo to. Pa insya Allah subhanahu wa ta'ala gitu yung tanong. Subalas walang utala na hindi kasi mambuli sa gila dunia na kudungan di sa mga. Ha? Mata na sa Allah subhanahu wa ta'ala na walang utala sa Quran. Asi saging koto amasa na ituman din umuman ni Beraniwa. Tuma tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Na ituman din sa taroto umuman ni Beraniwa sumanin aping gitukiran adisiran din penimpang na tiwala. Disiran penimpang sa din sa pindol pagkamapian na pagilay kawalan ta. Apiyak na rin sa mga sikrito adil pakan pagiliran niya ng mga lugar. Ang mga galbok, sikrito adil ko. Lagi nito mga mga sikrito, mga rotagal ko. Kaya kailangan niya ng mga utala. Ino taguso ni Rila kawalan ka. Ino taguso ni Rila ka. Lagi. Pertanganan, seberanganan, ka insya Allah subhanahu wa ta'ala. Paamay ka, din na kigugang ka, sukatan ka. Ay man, nabulaw na ito na nasukatan niya. Naulit ka kila na kay matuon so kamapian ka, nasar ka sembur na ka na tutulong ka bulan sa ito pinagta so kamapian ka. Siguro sabar ka mo, pangani ka si ikuwal utala sa mga pipi apangani, kunaba ka puni si ikuwal utala sa mga rongkapang niyayala na bukas sa mga gano'n ka mag-aradi. Ayat puni daw na sulang mo ng mga pipi. Ayat tanong laliwan si isagin kaya kapilitaw tanong na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino ito mga din. So Nabi sallallahu alaihi wasallam makakasiwan daw tala na ganyan tiyang ni sa mga ribuin niya na yaala na lang mo ribuyan na para binasa nga sila sa ngayon na idoras. No. Kaya pinapiyang ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya Allah naging kasiran siksa kadiran katawan sudiran ng dito. Kau katawan yung buso kaya panulong mo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ngayon kaya inag amaran niya na Taif na miyanunos kaniyan sa na subtigong mga loks tano, mga ulaman tano sa kiyaro masay niyan na ayay ipag-iwaratan ni Rano na lagi-lagi mo ito manusia debo tigil ito karuhuyan na so ay man niya na debo tigil na kata na karuhuyan na sumbala pala lagi man yan ang suay niyan sa kiyaro masay niyan. Nauwi na ito ni siwa yan sa gym ko ito kaya panulong yan debo na tungyari mo. So na tungyari mo ang panulong yan. So niya din siya marang ipusa sa ujung at tama siya aging kaya kapilipin siya kaya manan niya na marataw. Punulog na din na meratiyo na nakupun na din na maratiyo ka sa lako sulit mo ko sa saim, item,
kinapanulo na ka na balik mata, sa lakon so diploma, sa lakon so penudupan, pisudurin ito. Na kasi kumasa pumulong sa kanya sa Makkah, sabor sa kanya, mararata-rata ang ginawa niya, mararata puso yan, nadumikos kanya sa iyong moto at turuan na doon mabugaling mo. Kalibawan, tinabawat hindi makabuto. Nadumikos kanya roho, yan ang bayos kanya roho, sabor sa kanya, niyaro mararata puso yan, kaparang naman niyaro masina, doon na tumari mo. Nasinsa yung koto oras na niya katanin mo sa Jibril alayhi salatu wassalam. Pintigyan niya Muhammad, mata na so Allah, mata na so kanyang ka na lumiyan ang katawan so maululang ka. Nakatay tigyan so malaikat, ayamanan niya naging kaya malaikat, ang mga kaderpa, na sa kanya tumatagin ko sa gil kaya mga palaw sa paid, na sa din sa isubuko na tulad ko niya. Namitin maging ko ka malaikat na tigay na ya Nabi Allah, kay tigay subukan ng kaala. Nasad na tigay sa subukan ka na tigay baglakan. O tigay o pamaya ka, naging ka na tigay ang mga palaw. Giyan na tigay na palaw sa taif, na iyang katang na tigay na tulong na kagaling na ng mga taong nilipot na tigay. Dan palipiyak niya, palipiyak niya ala, nabila sa kasiranin ka, doon na niya tigay. Kaya pinapiyang niya yung mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala na yung Allah na di ka sila siksa. Pasab niya radira ang katawan so, kaya man niya nag-iram di dalawa. Di rin katawan si diram di dalawa. Nalagi dito. Mata ang kami kasumano siya. Nakatawan niyang gusto, arga, agil kaya patuntut sa ilmo, na matang kaapil ng ipong sa walay na kamay siya. Na ayaw man nila nakasuntan sila bumupito ka rin naglulang. Dito na matawan sa agayan. Dito na matawan sa agayan. Dito na Rasul sallallahu alaihi wasallam ubutigyan o katawan niyo so katawanakan na mapangay ito, mapakadagaliwat mapangay ito liwat tigil so kasi ngayon na yun tigil na mapakadagaliwat na so kapimurugin. Lagi na amay kasumano siya na inagawa niya sa agama, yun kanina papumasay na insyaAllah pagdagang ka mamulog ka. Doon sa akin, pagdagang ka mamulog ka. Pitero mga ulama, sa iyong ko hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, pitero Allah Ta'ala sa ito, hadith kutsi, ana inda dhanni abdi salin sa kipapantan rakan o kuripunakan na higit mong kipapantan mo. Salin sa kapigiran kasi ikaw Ta'ala na higit mong muwi, kaya manan niya na kipapantan rakawalang Ta'ala. Amay kaskaman siya, na lalayo na pipikir na kasi ikaw Ta'ala, tatangkan na sa ginawang ka, malas si ikaw ginawang ka, asawang Ta'ala na malayin mo na yan, matang ka, primo kawalang Ta'ala na di ka katawan. Ito na yung walang Ta'ala. Amay ka swalong Ta'ala, napipigyan mga malas kanya nila mo, na primo kawalang Ta'ala, na di ka nila katawan. Mata. At hindi mo ginawang asalibre, na di mo kawalang Ta'ala. Hindi na katawan. Kaya kapipigiran ko, nakapaganda ka lang kapinaw ka, naputay ka kong nuloy. Nagina na, libre yan, na pamumulay na ng walang Ta'ala. Hindi na yung walang Ta'ala. Pero katawin manusia, makadidingan-dingan ang makasimbayan sila sa sumula, disirang pinakatsaigol. Nasa kanya ka na tsaigol, kanya kasimbayan ka pa, nasa ka ni malay, ripila mo. Ando din, sutad mo ka, kunin mo walong doon. Ando man ay di ka kapunalamat isip walong doon, kunin mo yan sila ka. Mga dikila, yung mga tao, hindi ka na tsaigol. Why? Namapyap na kayo, din ko na sa igil na at kung na kaya ay manan yan na pugubuko. Bangakanon. Na pera ka tayo, manusia, din ko na sa igil na, din na pugubuko. Papyap na liyan na pamilya, yan ay kakaguli na. Libor ka ng walong tala. Libor ka ng walong tala na ando mo rin dito makapunala ng isip ko ng walong tala. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. O kung hindi lang ating walang Ta'ala, sulimu akan sa irkano, sulimu akan walang Ta'ala na hindi mo ito. Hindi mo ito natin walang Ta'ala. Lagi na, aya ang mga kapilpia, sirtan mo ang manusia ng bulitan mo ang mga uripan, ang manay panalamat si walang Ta'ala. Ano to? Peter walang Ta'ala si sa Quran.
wa qalilun min ibadiy ash-shakur. May ito si iku mga uri panakalinso, mapasangkiran ikapanalaman. May ito, benar na ng kadna namin. May ito so uri panakalintiwalaw gala. Asiran sa mga tao ang mapasang ikapanalaman si iku. Benar na. Ha? Niya kayo ng mga saig. Di mo kayo ng mga saig na inuto. Pero naman ang mason. Yeah. Kung diyan ka, mapia panuanas ka, mapia panuda. Ha? Nainot to mga li, kaya pananamatan kasuwalong ka na, susira mo ito mga tao na naging kumakan. Ha? Kaya matan abna na miyadar tanong so kasuswal. Miyadar tanong so satisfaction. Kabubalitan mo ang masuswat. Kabubalitan mo ang manalamatan sa ikuwala. Kabubalitan mo ang mapantang, masabar sa ikuwalong ka na naging ni mother sa ikuwala. Ugit mga rin ng Allah na amay kasakutan mo, nagsisiratan mo so sipat ang mangisukuran sa ikuwala. Walang salamat sa ikuwala, mapantang sa ikuwala, masabar sa ikuwalong ka na insyaAllah ta'ala. So lango-langoan ko kita na masuswat ko. Masuswat ko. Masuswat ko din. Malagi ito rizki ang at kada mga kuwasa rizki na masuswat ka rin sa ito ang ta'ala. Yaga na alhamdulillah kapala kung kulaginaw kami sa mapiyakap nino at ito na naman akong sirami. Na, pati ang mga rin Allah. Aksin, ha? Ana inda dhanni abdi sadin sa kita pantang nerakan sadin sa kapipingiran na mo rin na kanagito mo mitikan ka na mga tiwala ka. Kaya pitero mga ulama, ha? Ino kano siya kung sunsagyan kaya seminar pas kano mga bugayakan, mga inakan pas kano sa mga tao ang mga umutan sa ikwalong ka. Tanong din yun na. Ino kano siya kung sungkap mga tao kano mapupit si ito mga tao ang mga umutan sa ikwalong ka. Ginanitir niya. Nakataya so pamiyatakan sila kanon. Aksin billahi adhan. Pipi niyo so antangan niyo, pamikiran niyo, mipantag si ikuwalong ka. Pipi niyo, ay mananiyan na, sumarata ka pikiran niyo o bitad na pipi niyo. Ha? Ino ka panoto, makaumagi mo tatiwa, kahit na pikiran ka, naging mapiyasera. Yun mga rangang ka. Na sukman sulang mo tapag na ayaw mabuhay imbalayor na din po ito ayat ang matatawag siya sa surat al-Baqarah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan na tupungan walau ta'ala dan na pulibatan walau ta'ala abran yawa inun tabu sa kudulungan ito. Inun ka po tumako magito tiba ka kudulun kaso ayaw manan niya nakapaka selakar sa kaywan. Ginanito mo dito. Nakataya. Pipi niyo sa pamikiran niyo sa ikuwan ng ta'ala. Apian tunama sa apian tunabdan. Lalit sa riniskiyang kano sa pera ko ang takada. Lalit sa riniskiyang kano sa murya tao ang takada. Lalit sa riniskiyang kano sa darudupay ang takada. Wato na mo dyan. Na ay natangkadang ka sa ginawang ka na solod ka na ng hindi malagay mo. Malangon mapya. Langon mapya na figure na kasi ikuwan ng ta'ala. Ino to, hindi mo mga ulama. Kaya pitiro mga ulama. Bibigas so pamikiran kasi ikuwalong ta'ala. Ang kayo to. Kaigira man na rin. Kaigira man na suwalong ta'ala na di ka niyan dipipian. Ikali mo kaniyang kan. Ikali mo kaniyang kan. Asa kaamano siya na di galin siya. Ay man to. So mga tao abarado siya. May maratea. Okay na di sila manindo siya. Nadala yung tunay. Ikali mo siya ng walong ta'ala. Napando pati yung nasakan mga tao na ando na rin kapangarubin na ng walong ta'ala ayaw mo galbak yun nakapangumutan si walong ta'ala. Ha? Kaya sabutan niyo. So mga tao, abarado siya. Niya maratyaya. Nalalayo mo na ikakalimutan sila ng walong ta'ala. Mapapa, nagpumimikir na ka. Asama mo siya na ayaw mo galbak ka. Nakasumuyang, limawak to. Papangungutan si ikuwalong ka na ando mo na ikapangarudan na kawalong ka na. Di ka na yung pakarundan. Kaayaan niya pala na ang mga bugir sa ikong mapuro apang katan ko sulo na sulang ng mga tao meron na sa ikudunya. Langon o tao ang meron na sa ikudunya na ay mga bugir sa ikong ilawal. Ay mga bugir sa ikong maladara at upang katan ko surga.
Ha? Lalayo na kanay di matiro. Isinyo din sa mga doktor, mga engineer, mga attorney, mga polis, api-apin sa mga alin. O anto na ay, di na anto na isabag inusinan siya kung masalagay din na nadaradag. Anto na ismagiran. Ngayaro masay kami manari. Da kami manari pa manurugos, sa iba hindi ka pag-study. Igirawan ay bukto ka na pansit katong taban. Ha? Nakati ay hindi kami walong tala kaya ba may doktor, engineer, attorney, ali, mga tunong siya. Na aya kupuaro at tumamawal ko Allah na di ka din makwa mamdugil sumakurapang patay sa surga arwa sa makapitaro karumasin. Makapitaro karumasin. Nalagi din ang mawal ko Allah. Sumiyong kasi miyang ni kong dakali ang bugil kaya dito ang kalakyan si Kulay Rupin niya ubangan mo manan pag-isay na tabi mo na duman na rin ang kabunar ay manan yan na sumanga tao kaad na rakiran na duman na rin ang kabunariran siya katanong o di na ang kabunar tanukiran inon tamo o mga lasiran itamo ha nabisiran mo siya ka pagina ni kabunar tanukiran nabatanong na ng kabunar kakabunaran ng mga lugtuan nakapkisosopat na noron, namin kami ang jagat sila na sige na ito tanong ulo. Okay, namin pantagpusan ka. Na tuna na matrasan niya kakuha ka ang takada. Siguro ka, pakanabiran mo ko, nabuto ay manan niya na kanabutan mo kira mo ito sa sakata. Kanabutan mo kira mo ito sa sakata. Or, okay na, inusira mo nang imuhi kami ang kalalabulas. Nalito, bentang ang ano to, sigurakan mo to, kaya manan yan, nauling ka rin umakwas sa kamapian ka na singaw tutukuan sa kamapian masing pagkata. Bala sa mga tugtog. Nga, bala pa kasi yun. At mata. Sa akin mo pa kasi kaya sa kulong ng mga minuto sa mga lagot. Ha? Bala pa kasi yun. Nalibate, supata ano rin na yun. Ibutan ng mga kamakayso. Ando na ipaliwag at kapigo. Kapigo. Ate yun. So kadas, pembetuan sa kadas na dua ka klase. So kadas na dua ka klase. Nakudan ko ng kausay sa gilid na dua ka klase na Anthony. Pembetuan sa kadas. Aya pembetuan sa kadas mga ori penuwang na igira amiyatagunan si eko manusia. Na didin ke pakaiwas kalian sumber di na negatif lagi didin ke pakaiwas kalian sumber dito sumber ka klase kadas kaya sabutan amay kami tagusi kung manusia agyang puto akadas na didin ke pakai wanto miswani na didin ke pakaiwas kalian sumber dua ka klase paganerong ka klase na may tuwa kadas ikadua ka klase na mala akadas. Oh, nakate. Anto na mga ibarat yan. Si may tuwak kadas na aya ibaratanan na igira asumiyong ka sa disel, tuminiti ka, o di na luminiwag yung putuwak ando, na daka din ay manyang pukapan. Okay, na daka pagabdas na si ka matatanusin ko, may tuwak kadas. Kaya sabutan, sumiyong ka sa disel, miyamu po ka. Oh, niya mo ka. Daka pa na ipagagdas. Na si Sagyang po ito oras na si ikaw matatang sini kung may tuwakadas. Ay manan yan na makasungka lang siya, tuminiti ka, niya mo po ka. Okay? Luminyo ka, ay manan yan na niya nilindil ka o di na watulong nunsan. Na sudin siya kapag bangiron, sudin siya kapag bangiron sa luhur, o di na watulong na wakto. Nasisagyan ko ta oras na matatago ba din kung may ito kadas aya paliugat siya ka kung ka pun kapaka sumbayang na makapulugas ka. Ginan sumay ka kadas. Kaya sabutan, ayak may napulutuan sa mala kadas na aya din ang ibarat yan ng mga ripenuala na ibarat o sumanusya na niya katorog na mitutaginap na diniwan na tikano asutitano maputi. Liniwan amani na sisag yung puto kaya pakanaw niyan
na didin kepakai sembayang majujun sekalian gitu kita nama majujun. Okay? Didin kepakai sembayang taman sa diskanian mga pamaygo. Beribu badan. Na so kababalay o manusia majujunog na kepakai ayan yang sabab na mitintagin na maka udi na sundan-udupay na mimbabangunan sa walay udi na so minggu ganabak sa mga rata marata abu ini haram Allah subhanahu wa ta'ala akya sababan luminiwag yung koto mani na miya pa din ang siran juno mala akadas disiran din kepakai sumbaya taman sa disiran makapamaygo akya siran miya ka 1,000 magagdas dan siran makapamaygo miya ka 1,000 siran magagdas na di mo ito kepakai kapasta sumbaya siran na tulo sa siran mo ay aming pulagidanan mga repon Allah ang kanan ang mala akadas na lagi ubae ang lulunod subasa menstruation udi na subae ang lulunod agyung poto ang nifas okay nifas ang tunay nifas siya ko basta English na postpartum ang tunay maanan yan igira miyakang bawata subabay mimbawata na siya ko sud 40 gawin na lalayo na agyung poto akapiliraw sa rubo na sisis kami ang kunifas na dilin kakay asumbe ang aging mutagulo. Bigla din sa kukumain so, lulunod sa basa. Ay akalilig, akapuliwi kumubay sa nipas, robo, anipas, na 40 gawi. Ay amati na 60 gawi. Inupan makasubra sa giyot ko to ang 60 gawi, kaming bali 61. Ang 60 isa, 62, na robo, pliron, na tanulin ka, saka babay ka, nagito kaya baloy niyan 61, 62 ang robo, aplir ka nakanabay mo ito nipas kagitin pumutuan sa istihaba binasa arobo nato na isuan ka pumaygo ka makapamaygo ka napaligot ka sa kasundaya kapakaya mamuasa ka apya ka na narunusir ka kay nipasot agi mo taluminyor ka arobo na istihaba kanabaw ito nipas so kaya sa bulan dito sa kanya na diyan kaya mga tao ang majujunog na uso ko kaya nunun sa menstruation, basa, uso postpartum, ginan sa nifas, na disiran kapakayo basiran makasimbayang, taman sa disiran makapamaygo, balaburo sa majujunog. Sumubay, nunun sa basa, yung kota nifas, na taman sa dimada surugo. Okay? Taman sa dimada surugo, na uso kanyan makapumaygo. Pamay kasiwayan, nanununo na yung mutarugo, niya may buskan niya pan mga repon Allah, na di din kapakay ka, baka simba yung kabubay ka, pakibu sa kabul. Kibu sa kabul. Kaya sabudan, nagina. So may tuwa kadas na kaya paligot ka, na pagubdas ka. Na umang ka magubdas, na ayap niya ito na ka, na naway to raf'a hadatin asgab. Ginanin niya yan. Kapakayang ranaw, Ya Allah, malakat ako sa may to akadas. Basakan na, lawas ka. Basakan lawas ka. Basakan dito, hindi pagabdas. Nalilito ba mo, igiraya man niya na miya junub sumanosya. O di, miya junub sumanosya, na usubabe ang dunun suba sa amya suti, di na yaman niya na miya doon surugyan. Na amay ka busaan yan, sumugyan. O di, na parte ko lawas yan, na puniyat niyan, nawaitu raf'a hadatin akbar. Ya Allah, malakata ko sa mala kadas. Basa ka din sulawas ka. Kaya sabudan. Na, kaya pag-usiyaran sa kapag-agdas, hindi ako kalibat. Paliwat ko kapag-agdas na namtiman. Ayaman na aging kaya paliwat na kailangan na mangbilbak ka. Basta mag-agdas ka, hindi ka na mangbilbak. Niya binasa sa inirwagdas ka. Pagkanayon ang paliwat na sukap niya, intention. Anto na niya ka, inukapagagdas. Bagi mo kaya ba siya ang kasagunta na kalima ka? Di. Ayat niya ka na, Ya Allah na mulakat ako sa ito akadas. Api di kami atong absumbuyan ka. Kabasta, igira tindu ka, Ya Allah. Igira ba na mga ulama, igira na basta, igira na tindu ka.
So, niya taka sa yada, naging kaya sa akin na sambayang mo, nadingganan ka pa kaya ipang-apply, uli na ingin magsiko ko dito pa kaya ito kakaptisi ko Quran. Naman ang rakumbu, ya Allah, malakat ako sa may Quran. Na, kapniat, kasukap niya at maurip ng Allah na paliugat kulang-ulangwan asiwa kakanurong abalasin. Kaamay ka, di ka di katayin ko na di ka di manang bayang. Nagitong siya na dahil niya takaw, dahil mapipigir takaw. Hindi ko tumulang sa maluto. Karang niya ko na, di ka di manang bayang sa tajud na dahil na niya takaw. Ha? Di, kailangan na ad na niya takaw. Innamal a'malu binniyat. Tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam mataan na sulaw mugalbak na kailangan magsukap niya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nabagyan ang umani manusia sumani na pinyat yan. Ha? Kaya sabutan ito. Bagian o manusia sumani na pinyat yan. Amay kas ka manusia. Naigira asubo na 2 rakaat. Nasusunat ang sambayang na 2 rakaat. Naanda man ka pakasingay ang akong 2 rakaat. Muna lang si kunya. Pagkat tinag ka na ya Allah naging kay tinigaw na sunat. Tatakbiran Allahu Akbar. Sunat o subo. Makasimay nga sa sunat na subo. Nagtinigaw man ya Allah naging kay man na simay nga nakan naging din para 2 subo. Allahu Akbar. Niya pakasingay ka wagin ko tuwa tayo. Na may mga kasiwa ka na baka nito minindog. Ito Allahu Akbar, dapat makap niya. Yan ang bayang kayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuminindog din man. Dan na niya, Allahu Akbar. Dan na matatag sa pamikiran ka. Eh, kung matatag sa pamikiran ka, nasaan mo makasibayang ka. Natanong din ka mga ulit ng Allah. Basta, madagyan ko ito, waktu asubo. Ha? Nagturo na karang mo ito. Ino sa akin, namisibayang ako na doon makap niya. Nayayisibaga ka. Napagagdas ka na sumasalim ka na kwarto, nabuhay ka sa sabihan. Pagka may ito naman sabihan ka, kada ka mga punyat na. Kada mga punyat. Napaliwag sa umani sambaya, umani simba, dirong di mga punyat sa manusia. Yun na. Ay apaganay apaliwag si kusambay ang mga rikulang ay aabdas, nasukap niya. Ikadua paliwat na ando na pagsinu ujuhakum o nabi niyo sa mga budali at Allah Ta'ala. Ha? Ikadua paliwat ay manan niya na kailangan naman gulubak ka. O nabi niyo sumudan niyo. Sumudan na ay saya tamang si isaging kay una naging kaya tangila at tamang saging kabubuhan na ba. Okay? Ten. Gina ni paliwat takaw na po na ka. Pamay kas ka manusia na di ka di magabdes na bugtugusan naging tumambar sa ngero. Ano di magabdes na lagi na? Dinir niya tugusa. Kano di ka ribat so abdes ka. Ribat so abdes ka. Na may kami abdes ka na siya bupan. Do man naging sa awan. Tumambar sa ngero. Ribat so abdes ka. Na may mga abdes ka na biyasa kay ni na biyasa ka sungiro ka uwi na daw ka mabusa gyud kay apir-pir ka matang ka. Ribat so abdes ka. Ngayon, di na siya kapag-ugas. Kailangan naglituan mo na. Na, ikadua na napaliwat. Ikatlo, paliwat na pagsilu ujuhakum wa aydiyakum ilal marafik na una binis sa mga mula 5 niyo. Mga 5 niyo tamang sa ito mga 5 niyo. Nasuko na bisi ko 5 na ipun sa giyong kaya puro-puro ay manan yan ang mga kamartano. Ito na ipun butusin. Daman ipun butusin mo, no? Di na puro iyan. Dalam meranaw niya. Daw. Di, kena. Diyan ay pagpinang naging kaya puro maging kaya mga kamarda. Sa nakosok katay ng si kamar, sa nakosok yung mga kamarkaan na mga ngaranyan. Amalima, Tiguro, yung sa lo, at na mga ngarandaman. Ay pagpinang na, ay pakantapan na naging puro yan. Ha? Da. Di ko kalibat na dala ngaran tanong. Sisa ko sarap na nangaranan. Ay ang ngaran niyan na Anamil. Anamil na madagal. Oh, Anamil. Diyan kaya puro-puro yan. Na ibuon siya diyan kaya Anamil. Ha? Tamang ko mga kano ko. Nambesa na kanan, nambesa na kayo nina, nambesa na ka. Taman si Iko-Siko. Napakabuito nga sinagiraw nga siya man at taman si Iko pala dalimang ka. Nabusi Iko yun kaya sangito. Ay singit ang yung mga kamartan mo.
Na kailangan mga original na umatas kay kano ko nagtubig sa'yo sa bubro. Subo. No aya sunat na mga punano ko. Kanabo aya sunat na naging ko tapya mga tasin naging ang siya na mga dinin pa ka. Mga loks ka no, hindi na mga bubera. Kung ang dili na dili. Marsi, ikutin mo na lang sa marsi ko. Naigina ni tigumang ulama, akigiras ka abubay ka, o di kaway, sa abubay ka, naging na pinakatalakay ni Santo noong balay, na kailangan na madungo ko. Kadigas ko, ugig, sukano kong ka, na kailangan na madungo lagi yung kuto, Ano? Di, sana ko sa patya. Kotex. Kailangan na mga luna na. May palagi-dagi na kotex, na ibaratong yaminta na ka. Pintan. May palagi na kailangan na malujo pintan. May awan niyo. May palagi diyan, suka pareha. Patyar. Dahil na problema ko patyar. May awan niyo. May palagi din na asiti. Mga asiti yan. Nakakataas sa asiti. Sa din siya ka, kugugang kaon, amadaw na yung puto, aminidigang si Ikpo, ang duta ka. Lawas ka, nandun ka ka. Diyan siya katulungan mo. Okay, na may kadir, pamanamig ka man, yun. Mati, ano man kanay sura. Kailangan na pinulubang kadir. Mabuha mo tawangan si Ikpo ka. Kaya sabi dahil, pinulubang kadaan, mabuha mo tawangan si Ikpo ka. Kenapa ka ang di ka dapat manggabok na di ka nakikatawakan ba? Karena mo ito katiwakan. Basta na kayo ni, puja yung kaya namin, taman siya ilang basta na kayo ni, makakatalo. Okay? Kawanan, aya sunat na kawanan. Okay? Laguman sudiwon. Nagir. Paganay asa po, isa. Dua, tama dyan po. Kanado ay gira ay manan niya na piyantang tiwag mo tangiri po na miyagubdas ka nag-iwid po sa naman. Di magubdas nag-iwid po sa niya. Kaabubo ka na Kaabubo ka na isimbo yan, nag-iwid po sa niya, naging aliman niya na ganyan na busa. So, this one is ribat so sambo yan. Ribat so abdas ka. Apya ka po niya kasang imusimbo yan sa sunat. Patay mo na mapipya ginawa nga niya kasunat kasama na sa sunat. Ribat so abdas ka. Dito rin man so, sambo yan ka. Okay. Bitir Allah Ta'ala sa isang Quran, Qul hal unabdiyukum bil aksarina a'mala. Bago ka nung bitiwa sa mga tao, miyalapis, miyalugi sa mga amaliran. Adaw tatiwalong Ta'ala. Siran sa mga tao, aayaran tatangtalin sa ginawairan na disiramis din gagalubag sa mga pitiagal ka kung nadigiramis ka rin mga walitan. Masabi ka. Bakit man ito? Di ka din dugong nakakatayang kahon na pagbakalaba ka. Ito siya na sa nakagkatago niya. Di ka din galabak, di ka 20 rago ka sa opisina, nakatayang ko, nagpupromote rago, o tumulak ka. Kasalamat po ka promote. Di ka din rumasay ko sa timan apatad, adobis na mapagugil ka. Dunya yung yan apis na. Nagina. Kudang ka panayamanan niya na kudang ka panapakasimbayan na bibig ka so abdas ka. Kaya man agun siyo sole na so sabayang. Na ay agun siyo ko sabayang na so abdas. Sabutan. Na, mapasado to so lima adiwang na makatalo. Nanto na niya so ayan, iba na to yamanan niya na saka di ka pakagagaan, kaya abdas ka, ikaw na nadiwang. Nasib na yun. Dugaw ka, di ka gagawin, kaya ka masatan eh. Adiwang. Mga gula sa awanan. Ini terus kayo sa kuya mo. Misi ko yan ka. Oriano to, nami ang katanong doon. Ano siya, kumagod-bis ako sa rin. Kaya wala na ka na, suliwa mga. Nauuumi ako nagsakawa. Ano to, niyari ba't sa abdes ka? Niyari ba't sa abdes ka? Niyari ba't din sa sabuya ka? Di. Damaribat sa abdes ka, damaribat sa sabuya ka. Kaya manan yan, na ay pangatapan ko damaribat na dang ka mambagian so sunnah ng Nabi sallallahu alaihi wasallam as kanya na pupagunaan yan na so tumampak sa kawanan yan na dang ka mambagian lagi ko ta sunnah yan. Mewan yun.
Ay manan yan, ay wala ito so balas sa kapagulabing kakuliman, ang dapat makakawa sa balas. Siko sunat yan, kapagulabing niya na sunat. Okay na, ining bulaw na uli na pinggir baka din so, robon yan kayo na ba nakasuliman pa. Kaya manapidiro ang lugtala sa Quran na pagsiro, ujo ako, buhay di ako. Kung nabinig sa mga budalyo na uso, mga liman yun. Kaya sa ulan. Nadero pakatana o Allah Ta'ala o nabinig sa tumampar daan sa kawanan na liman o upang suliwan. Kaya minggulan mo siya na sunabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, dahil na niya kapiapya na, pumulan so, tumampar sa kawanan. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat sunnat yan na at-tayamun. Amanan yan na pagpupulan niya naging punta tumampar sa kawanan. Pagig kawanan, pagig sa walay kawanan, namong kawanan. Kaya sabutan. Mabasa dito mga oray ng Allah, basaan ka man subok ka. Basaan ka subok. Ay, paliugad, basaan subok na minuminos na tulutiman na buka, mabasa si Iko, ulunga, tulutiman na buka, minuminos. Ay manan yan na dito pa kayo bumbuli buo. Dito pa kayo bumbuli isa. Kailangan na pinakamay ito, mabasa na tanaw. Yun na ni paliugad, ay mana paliugad, na uli ka mamulbok, yan siya. Ay manan yan na derma, mambugin so, donasya. Naguribot man so, abdes ka. Na mabasa ka na niya kayo ito na talo. Ino supod na, hindi na di mag-abdes, nagingiraw niya roso lagi, mga buhay, hindi na dato, kung yung sa inyo, yung sa inyo, naging abdes siya. Kore ko to. Okay, na ay asunat yan roo na mabasa ka lamon. Yaman yun. Busaan ka lamon subok ka. Makaisa. Okay? Makaisa nga mabasa, paliwan. Makatalaw busaan, pag ito'y sunat yan. Kaya wala no? Nakataya. Mabasa nito, pag ito'y paliwan, wag sa ko biruusiko. Masa po yung sumangulo niyo at tingwang ng Ta'ala na o nabiniyot man at tingwang ng Ta'ala sa mga ano na niyo, ain niyo. So ain niyo, wa arjulakum ilang ka'bay na o nabiniyot sa mga ain niyo, akanaan na bubuko si kuwai na kailangan na lapasan mo ito sa mito, yung mo ito bubuko na pusa ka suiterwa, ain ba? Di ka pa kayo mo bisa kasi kuwain ka na tamang buko panintilan yan. Nadaka mo sa sumubuko. Nyari ko so, abdes ka. O kaparo, igilabi abdes ka na kano ka subray sa may ito. Na kung sa mga singitian, so kano ko basakap na nan. Makatlo, kung ka so kawanan, ukupan suliwan. Kaya sa budan, na aya ikanam apaligad si Eko kapagabdas na tartib. Papakatutumutumu. Tari di bagian po ito akyalo yung waluta na ay pangunaan na so, ato nonon. So niya, ikadua na subutan, ikatlo na sulima, ikapat na sukolo, ikalima na suay, ikanam na game po tatariti. Kailangan na makatutumutumu. Di ka pa kay, kung kapulugdas na bisa kabutal ka, o riyan niya na bisa ka man na ulong ka, tigat man na sukman sulima na ay, sama niya na, yaribot nyo sa tariti. Naribot so, abdes ka. Kailangan na sa kapakatitinutunugin. Ginan sa mga paligod kung kapagabdas. Naman niya na kailangan na mangganubak ka. Kaya mga days, so kapag unabisi mo tangila, doon ang paligod. Si Eko, alam ni Manu. Alam ni Manu? Kaya bupiyang aliwa ka kanong sa paligod. Makaliliyo siya, gita na piyang aliwa na nagkaroon ng sumat. Kaya sa bulan, kakamo mo, kasanga, tangila, wando na pagkikipikir. Sunnah na ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si Eko madhag o Imam Shafi'i. Kasi Eko Imam Ahmad bin Hanbal na so kapamumog na mapapadanan, kapamumog, kasanga na mapapadanan si Eko YZ ko kapagagdas. Na, pumumog ka, makatalo, pagilang ka sa igo, makatalo, nabakas nga. Nila so kapag nilang abukas nga. Kaya sa bulan yun, may nipang luwaran eh. Kaya paligot na kailak sa igo. Napagilak ka muna, tukay ka. Baka iinit ka na, lagyan masila. Na, pagilak na ka, dito'y sunat. Sukis na niya rin na mustahab ka pa kayo. Kaya ko niyo, nauwang magpagunab sa butan. So, man sulima,
olo tangina. Na kailangan ko tangina nang basa ngagin kaya sa sulat tangina na raksa gyud kay tamabasa ligud yun. Basa nakapna. Makaisa. Nakuha man siya duo. Di ka pa kay o baka biasa ka gyud kaya ulong ka sa umagagdas ka ni raks ko man tangina. Di. Midas so olo, midas so tangina. At yung midas so buta na mo kapamumuna. Nawa nga? Mido to. Mido to. Na ayak ko ro, mga ulit ng Allah, di. Ayak ko ro, na yung mga di, may ribet ako, di sutar ang mga sambayakan na di, tiyari masusambayan ka. O, tiyari masusambayan ka. Ayak mata na benar, na so, kiyaw na bingka ko, tangilang ka, na so kababalin niya na sunat na dito hindi ka mambudiyan. Kaya sabutan, ang kayo to, so ig ay siya po kasi ko ulong ka na sana ko mamisuig ka po kasi ko kapag unagin ka ko tangilan ka. Kaya sabutan, ay manan yan, nagirami ang abdas ka, kumyo kasi, nabuminiraw kasi, nabang kasi girawa. Kasana ko suig saya, nasana ko mamusuig sige. Ang kayo to, at imyosar kasi, nasa manena, igiraw kasi, namyosar mo jo, mabubutad si ig. Naligyan pa kayo mga sirang ginawa, kami yung sarap to. Ma'ul musta'aman. Yung sarap to ito. Kaya sabutan. Ano? Nagito. Kuha ka siya sa emanan niya, nabusya na lagi kaya tumapag sa ulong ka, buk ka, nakuha ka man sa ig. Nabusya na kasutangin lang sa sud, dahil pinaks ko naging sa ligo. Nakuha ka man sa ig ay kadua, busya na ka man. Oh, makatalo, kagitis sunat yan, bala sa kanorma pa. Kaya sabutan. Okay. Ginan na kapag tinutan di tanwanan main ka. Di tanwanan main ka kapag pangalilibat tanuron mangurip ng Allah. Kailangan na aya pinaka penanggila na ka ubang kamalibat na siniko yang alitan ng timan. Oh, penanggila na ka ubang kamalibat siniko ng timan. Ang ngayon to, basta maribat ka sa kaya ng timan na tamang usambay ka na miniraks. Uwi namin kasi kami ribat si kung mga sunat yan na matanap na dahil ka mangbagin subala so sunat na doon yan mirakso sambayan ka. Ginan ikadidiligado aming kasakatano na dahil mapakasigay lagi ang kutawan. Brilya ko nga, guru kami, katemu, siya tanong niya pakalasta, kaya nga pakay siya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pakay siya, tuminindig ta ko waktu asambayang na makanin niya tao na punta din na basang-basang barang-barang as sumusunod sa pikirta na alin aker ko abalas ko o da abalas iyano. Na, ay manan yan, ay gira-tigin na tuminig sa sambayang na barang-barang din sa mga pikirahan. Dahil sa itinda ka na itinda yan, hindi na, daw makalaki suruan, paitaw. Ginano. Na ginan itoos mga ribong Allah naman ginan itoos as sakatano na manusyatan manusyatan so syaitan na ay niyang kabaya si ko manusya na diska niyan makokit sa ginkutuakon tula ko kita kabudyo ko niyan so ato nalaw naging niya kasagod siya apiak na isiikap siya alin naway ay ni siya ni makasagad to ni Gina. Makasagad sa manusia. Okay na, kanabo niya kasagad ko, huwag mo nalayo na. Ay manan yan na, tuminin ka sa sambayan na, kaya tanong din nga, murag-murag siya pamigiran na ka na. Kaya mamunod na sa pamimigiran na, di man ito ka, sala ka. Yakatin tarusa ka. Yakatin tarusa ka. Ay, okay na, ay man, pakaisya ka, na ino itong mga diya, katiya, ginawa ka ng barang-barang kapigiran, hindi na, pag mo ginawa ka. Naginan, berdasang ka sa mga lugar. Pagkatuan na kasubaya ginawa ka. Okay, namit mga sudang ka ay manan yan na dang ka masubot. Si kuwasay minta ka, naruhan di pa nga play ko sa buyan. Yan, lagi tanong si Bangkat ni mga di mo sa sambayan kapag nasa normal. Okay, nagito. Ano na sa Richard? Nanan. Ayam yang kapya asuan na tigo mga ola matanong. Nahihirap niya dodes ka na ayak na kapakay na digit penrako. Ang ngayon to, kay dito na siya ko to sa marunong.
Da adar pa ading kani sumbayangan arwa sa seksir ka sa morenungan. Ino sa mga ulama, hindi nakasimbayang ako. Ino sa mga ulama na tigiran na hindi na nakasimbayangan at tuguling kapman. May kapsunat na kasi kupredir pa. Ito na seksir ka sa morenungan. Ya Allah na, buwan na. Misumbayang lang ang sigiro man eh. Nagiyong koto, ayaman na niya na abdas ka na umani pagtibon sa iko, kung kulawas ka na balin mo to saksi ang kasi sa morenungan. Sana ko rin mga rin Allah na abdas ay gira di magabdas sa manusia na namon pangulog sa iko lawas yan. Iga kung abdas yan na dito mga toso na rin waluta na kulusan niya. Ano ba nila puso? An-abdas salig. An-abdas salig. Da-abdas salig. Da-abdas salig. Da na mapad ko sunat na dapnanan mapya ko paliugat. Bakatang kada sa ginawa kay ginawa kami agabdas. Yang pasensi ko ulo na tiga hirong kapan na dito. Ba mo to sa aya niya karo na tiga pa din ko abdas. Kama ka pembulong mo. Nasulang ano yung Miyangaw na babu. na mitri nila, nasulang ano miyantang nila na nakakagugin niya natin na bisa mabakaling sa ka. Okay, naku pa kayo manasuan na ka na. Amin na, ayamanan yan, na iba na tumingin ba ka nga sa kaya mga kwanta, no, paman na, mga gani ba, may nating akaw. Nada ka pagabuda ang mga pagabdas, na nabingin mo. Wala siya kang mga. Nagito. Da-abdas, kanaba mapapag sa kasi ko kapagabdas sa gino ko ito kapugunabitan mo sa ko mga ligdan. Nung tabuan na marsikod. Ay manan yan, ay inuduwitan ng papano. Na ayasuan na kakudang kapagabdas, napaguna ba na kadayin sa marsikod mo ka pagabdas? Di ka pa kayo, may agabdas ka, na tiga na kayo, isasagad mo siya lawas ang naging niya inuduwitan na papano na yan ang di. Kailangan na unaan din sa Rizal at na siya sa pagpuwas na kung naging utang mga marsik. Bala sa kanunong ba, kami ako ang naging kaya oras sa gilid kaya gurutan niya, pati ako niya. Sa babrao, na nayno, kawad na pa kay sa iyo, o di ka nung pakaraw makay siya, o di ko na kay James ka nung nagsulat niyo ba? Surat niyo ba din? Pagkarantaran niya ron, pagkarantaran niya ron, sulat ko nung pa kay sa iyo, na umani ko pa ko masya guru na pag-isa niya ron. Kanaba siya ka mo? Buon niya na ko. Bala sa ano, diyaw isip eh. Okay, na may kain siya alam, mga laso manan yan, malas oras tanong na din na problema. Kapya kami si kami matatango si Saliw, na pagpakay si kami niyo. Pagpakay si kami niyo, kasukil mo, na ayaman na matanap na, nasukil mo, na singgawanan apun si Kualong Tala, di niya ipangdo si ko mga ori pa niya. Kaso sa kami roman, miya magana da mga wata iyo, na naman na retirement kami. Da matatinwa oras sa ayaman na niya, ipulad ba kami? Pento na oras niya, gigil ba kami? Taman sa ayaman na niya, na minirot kami ng 10, 5, 7, 8, da man na retirement kami. Di naman bibibida niya. Na inshallah, alam mo nung mayroon masisisagyan kaya dunia na sa akhirat na napagkatutuin sirat waluta na. Kabayo, makadagang ano sa akhirat? Napanaguntamang kanugagalipak sa mga pipiya, apya kanugusi mo, suda walay niyo, pipi niyo sa mga walay niyo, turugan niyo, pangungunutin niyo sa mga karuman niyo, nidikar kanu sa mga pipiya, dikar, dudua kanu, kapumbala sa kanu sa Allah Ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan di kini palandan sa gil kaya guru tano ada as-sadaqah ke alim Maulana Syekh Ibrahim Usman guru amin. Ini palandan miranya dia ada di masora. Nah, udah sa Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على محمد وبارك على محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ayo lima kata semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sukatul ako salam na sunnah. Suka sumbagon? Paliwala to sunnah mo. Paliwala. Basta salam ko pag ka na ala na masumbag. Ilo ba din? Na. Si kumiyaw na seminar tanong, dapat naurasa miso ko last week na kay na mga importante at lutok na daw siya. Daram kasumbat yung tutulan tanong ko isa alayhi salatu wassalam. Sa mundo na tutulan ko isa alayhi salatu wassalam na kumamaya pa sa tanong, ano yung mga tatanong ko? Ano tanong matataman? Ha? So tutulan ko Isa alayhi salatu wassalam na sugdak nun na si tanong matataman sa kiyong kutuwa kiyas kapsimubuata. Oh, na. Nialiak na to, so kiyas sumbagyan. Nialiak na kiyong kutuwa ini sumbagu Isa alayhi salatu wassalam. Pagkanaya ini sumbagyan na tigyan na ini Abdullah. Pero yan kung mga tawa, di yun pangingisyan, di yun pangangamada, antawan nako. Tigyan na sa kang sorry pa Allah. Oh. Ikadua tigyan na waja'alani nabiyya atani al-kitab. Sakan suri penuh Allah bigyan yang sa kitab. Tanong diniwaya. Oh. Ikadua tigyan na sakan suri penuh Allah tirunan yang sa kitab. Nanto na kitab o Isa alaihi salatu wassalam. So Injil. Ikatlo tigyan na waja'alani nabiyya kay tirunan ako Allah sa kitab. Tirunan ako Allah sa kitab. Napili ako Allah nabi. Katlo to. Ikapat tigyan na waja'alani mubarakan aynama kuntu. Biyanoy ako Allah ababarakatan ataw. Bupi anda kud matatabu. Kalaman nagyan ko kaya pakambarakatan Allah. Ando na yung kita kaya pakambarakatan Allah. Ando na yung menay ko kawiyaw-wiyagyan ang barakat na sumungon so kasakit na kagulungan yan. Sumungon so di pakailay, nakaptan yan, nagyaw ko to amatan yan, nagpakailay no Allah. So bangala, so di pakailay. Dito iba sa tanong bangala. Di pakailay. Na sumungon, nakapatan yan, na siku ini no Allah, kabaya Allah, nagpakapian yan. Sumiyatay, ya, kami tulak nagyong ko makapatitulan. Ako mugurok suloks. Amiyatay suwatayan. Ayaw ko nakabayayan na makapato. Sumiyong so Isa alayhi salatu wassalam sa giyong ko akubur. Tiyang ninyan ko Allah. Kay so Isa na naman yan ito kapasang. Huway. So Isa alayhi salatu wassalam napagalirin na siyo mangli ko Allah sa Allah na siku amana niya nakapakagagang ka napakapiyang karakan niya. YouTube ya pada tun si kumang ako na history na so Isa alayhi salatu wassalam na siyo nga nilagyan ko ito akumod na niya kabuhat. Niyaw yagin sumiyatay. Niyaw mo tayo kaya pa ko yagin sumiyatay na naman nilo ito kapasan. Pakatatanaan ro wallah biivni. Si ko amana niyan na idinakan. Udi ako bumagay sa idin na di ka pakawag sumiyatay. Mamay natitano tuno-tuwa. Absa pawero Isa ti. Uli na so Isa na tuhod bisdi. Nabantuhan so Isa. So kapakawag yan sa miyatay, kapakabulong yan kung pangasasakit. Nagpakatata na ano Allah si sa suratul Ma'idah biiznillah. Sigo kapasang Allah. Sigo ilinu Allah. Na nabalangon na piyamulungan ng Isa na langon niya kapya. Ha?
Nabalang na mananin na begitu. Nah ayah, ay mananin na tigo Allah abi ibni si kuya mananin na idinakan na kuyak sunyatan. Oto, ikapiro to abi teruyan ikapat. Waja'alani mubarakan aynama kuntu. Oto. Oh, ikalima tiga na wa awsani bisalati waz zakati ma dumtu hayya. Biteruyan kumamatawa tiga na hay mga tao na sa kana ini paniuga terakan Allah ini begini na kapasadaran kaitin nagakan susambayang na ibagay akan susakat. Biteruyan na to kumamatawa. Namay kana mabiteruyan na tiga na wa barram biwalidayya biwalidati walam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Sa kantigo Isa alaihi salatu wassalam na ina din ako wallah anaba marata ikaplukloks. Naba marata ikaplukloks. Biyali ako wallah amapi ikaplukloks. Na sumanga nabi na sukapi ikaplukloks na sigilan miyay. So kaya pagadatiran ko mga luksiran, so kaya pipiran ko mga luksiran, di lang subakan siya mananian na panduan ko mga luksiran. Na sir kano yung manunumpang, o yung mga watami, kung makinig na nupipya, sa kano mga wata, at yung kadala niya mga wata sa iman to, pipilay ni kayo sila mga wata, at yung mga tanda hindi yung mga wata. Mga wata hinayan. Huwag mga wate ang mayat. Na kung makinig-ganubiyab yan. Yang kaya seminar tanong na at ni ginawan na para kung mga loks ni ginawan na parang kano. Kung makinig-ganubiyab yan ka. Kung kanong tumakatulong siyo ka, di ganun po makinig-ganubiyab yan. So Isa alaihi salatu wassalam na tigyan na biyali ako wallah amapi kapulok-loks. Suwata, tanurin niyo, suwata, tanda sa mapia suwata na mapikap lukloks. Ilay ganun sa mapikap lukloks, kamata kami ang buhay. Niya kuha mapia. Ilay ganun mabusay manan yan na supakiro tigilan. Ada ka, ano mo ginawa na ketunawata kamatan kasanjak turun ako na baka niyan puluwi. Gawai, sekali marani ka, benar benar gawai nak sekali marani ka. Oto, na ayaman na kesababan sa kapatugas wata, kapatugas ulunyan na pagariano na wata pa na ngambil ka. Abang ambil, suka masa ako kaya abang ambil ta abya ay ini dia na 10 ramu. Oto itu buti kita. O para tihakan niya. Nanti dia yang perhatian nama itu punya kedua miya kada. Yung mga lagi yang mga wata iman tuh titunggu miya mga tiga-tiga siya. Miya na itanong siya yung siguro Ramadan. Desa panguncian ro, desa bitansilan saya, desa miya pikiran miya saya pamita, desa dia miya pakani unciran, desa sejuta ciran ro. Dan miya pikiran na unciran siya pun bangun. Dah guna nu. Tapi asumnya ka di seminar sa puasa na desa ay ciran ro. Desa pa kau lagi ng supangan kan. Desa dinara may kanu din. Desa saya ya ay sa puna siya ini surat kami sila niya na. Jadi na ubaginan guna pamuna ba. Nah, kiling ada miya ada mga wata masyaallah. Kuan ka na tumatarag di mo makinig. Kanino to sa mga piyawata. Nasuwata sa parang na ka na makatalikod ka na ako man ha. Niya puti ako kasi. Guys, kami sa kumpasa nagpito man lang kami sa plano. Dahil sa tiyo may sinatan ro ka para di pagabuan. Ada ka, sinatan ro na may silang niya kada ya. Dahil sa ibigan namin sila din sa panganak, piya ako na din sa panganak, nadya ka, auto man, sobra sa, niya kanyo yung auto, tambun, hindi na sa nila, di suko sa tambun. Kupian ni, kapya nga ito, nagigila siya ka daw, nga yung tatang nagapuro din, niya din ito tawag ko.
Nagpapian mo, hindi kasi di ka pa siya, tagi dami ka nagkambanang salakaw siya nga na rin, na di mo di mo laban na siya, tinila salakaw siya, di mo di kang nga, salakaw siya mo. Sa kanong mga wata na, pipiya ka no. Laman siya mga loksyo, kapipiya na, sa kanong na, sunod siya walay ng tabak. Nah gitu, so Isa alaihi salatu wassalam natingin na bili ako Allah ang mapikapuloklos. Nah ayah, tanda sa mapikapuloklos, nagyang utawata pa na mangungunutan. Tanda sa mapikaswata, tabiyo. Suwata na, suwata na kailangan na dita nun inimimbiat na sukasuti. Suwata na, basta alayaman na ka sa ligasuti na makadan na ayaw katawin yan kubuningan na gitu mapiyan. Hari kita ko nagpilita, mag-ispila na Allahu Akbar, hindi na itinilas. Hindi ka na sumul sa eskwela, hindi na sumul sa madrasa na kakuha na yung utuwa ako niyan, langgi, disib-disib, di sa kawanan, di sa timbul. Ha? Dahil sa yaman na niya, nasumul suwata sa yaman na niya na mag-uniform na ginakuan na uniform yan na din, tapi binabi ako, kagi na, so Islam na suti. So Islam na suti. Na saan siya di nga digambita, kuwata ka na gitu din. Na makalaswata ka na, ayaw katawin yan ko, marsik na gitu mapiya. Na, bihira ba din, bilang-bilang ba suwata, pakilay ka sa wata, at tatarit tibin yan, at napakiwata na ka. Saan lagi na, kuliang may gila ng mga seminar. Pakiwata na kan na, makanaw na di na widaw ka lagi yung utain na yan. Kita kakar kami. Kami ang kapiya-piyawata ka, makanaw na kilid yan so tangubian, makanaw na niya ka pa president, niya ka pa maybud, niya ka pa president, niya ka sirbayang, niya ka pa nalday, din miya widaw ka naman na niya na watayan. Watayan, inayan. Niya kaysa nabigyan nun sa pirak na, bigyan sa perak ay ito gumilan bit na bigyan nila sa perak na mingirat na sudah 2,000 sudah 3,000 timu niyan na tiga na ina pamasan karangan niya sa kabinet kada ketimu na ko gitu na niya ito yung peribet na walo ragu siya ragu na niya masa sa kabinet yan gitu pun kamakala ako sa wata na sa tiling niya na kabinet na mga pendewata desa yung ito gulo na deso na may kapkulas na di jadi gurau kadinya gato susin kia. Ini yang gato. Amato yang nasi jagi tadi dan mangyong tapulipi. Rasul tadi anda Allahu Akbar. Sunjuan lain patau. Wah, nak sudah sekolah nak gurau. Ini gurau dia na anda manggil saya yang ngasih neprak. Penin lah. Ha? Dia ada lawat na nagidanan. Sana dia orang digantin anak pwede ko ang kumasana na rin ginawa mo na. Wata, ginawa na basta sana nasa ganda na kanawatan na para igminakan. Kimadalang kinitaw. Why? Naso ang nawatay mo na siya tubatan mo Allah. At iwata ka na siko ikali di ka dadi nga kabay ang ubado banyo na tuli ka mga pagalpul. Kaya miya ka na nabiwan kan sa porot. Ha? Sana makahabog po eh. Sabi na mo ni Mato Kasuata kanito kayo, ba, kailangan na mga pagkasuswanan na sunjo pinakasuti ko mga iyo. Nakaibya ka na nakisa dyan si Waka. Kaya tiyagi sa iyo, nagpamino mo ko. Ayaw kong siya bumiyatan na kuwatan, nasa ko, ikariniga. So ikariniga na ka, daan nugulo utang mo, daan nugulo ko mga pipiabang na, di pa ka mga lansya mo rin, gawi-gawi oras-oras na pipian sulampin niya, pipian sulangon. Ay makalan na Allahu Akbar. Isip-isip kawalan ng gusto din niya. Na ito na daw ka nakalima-lima rago, naka-sudya eskwila, sudya madrasa. Naguguro, niya nakatana, sudya eskwila, naguguro. Inaguguro. Wag na yun na mapapakal sa iyo kung takuan niya nga di makabugat ang ibig. Kaya nabunara yan. Alam mo na makawataon siya. Pipiatan si makawatana, makawatatan.
So Islam na suti. Halaman benam yan ay tanway kari di sungkari di kan titubo amanan yan na sisiya penuh inayan sisiya penuh amayan. Wilkins sa Koreano mo. Wilkins. Mga katanat yang isa ito. Lagi itu mga bumili si Islam. Dia kasagadak na kami ang dokter sa dia ang mga watak. Wah, lagi itu bagaimana tapag mo tanak nino kibugak na ibarat. Lagi itu tiyan na pamasan kay ni sa kuan. Kabinita ka na kanang ketimog yung itong mga bagala. Namata ka, may liang gila sulod ako sa iyo ito alera na makakalit pipya sa mga kuan na sa kaninit ko dito. Makaw ka sa eskwela na miya ka pang lirin, miya ka sambidin. Sala ko si pakatulugyan, sala ko si nilisyo may watak na. Dili good. Mabuberasyan din sa tinilasyan. Mabuberasyan din. So skin yan na mabuberasyan din na makatasukan ko niya na miyang ano ko. Makatasubog yan na miyang upaw. Di mapaparo. Kaya miyan na yung watak na miyan na yung. Nagsubugilan lang na wata. Na mga lagi diyan kanila na muntod. Ilapi ako lutang na muntod na di mo maging taman sa kapasadian. Lagi 2 bulan. Kailangan na sa mga kata na sipatan yun na lagi 2 bulan. Tumatanta ka din kuko. Yang kanya to, sa mga kata na sipat nyo lagi mo to lagi 2 bulan. May anay kami sa bulan. Amo piyan to na inikin yun. Agaganang ka. Lang na ginawa na lang kabubulukan niya na mata niya. Pero ito na kabubulukan niya na mata niya. Sigawan na kabubulukan niya na mata niya. Nas kanimo mo mga bata, nagida po kung bakano siya, bupian din na kailangan na diyan mo mga makinig. Na begitu sisiyo ng kanjo po diba. Dan napaparo niya. Nah, sana nila na bilang na bilang ko lagi buat. Kan? Nah, gitu. Dia ada bentuk tapi kita kami aku aja yang mga. Nah, kailangan na suwada na suti. Kailangan na suwada na diskanian malayang kumarsi. Kailangan na suwada na diskanian makaswatero sa di mga bibya. Kailangan na suwada na mapekatero. Kailangan na suwada na matao. Kailangan na suwada na bilang tadi. Kuwai. Naman ikila lagi dituan na mga kalilimuda miya kong mawata, Masya Allah. Kung antay ni kiwata miya kong mawangan. Antay ni kiwata miya kapiapiawata. Antay ni kiwata. Na sumang puso man na niya na mga bisita na kerano na nung nagpakakuha. Kumbaga. Nagyan miya kasamo-samo. Miya ko anin na latega. Lilipan niya ko sa latek sa kanila. Nasukan piya nagpakakuha ka sa riski. Suama na niya nakasumong nagkakuha ka na mga berang-berang. Dahil sa mga riski ka sa makakuha ka sa kalut. Dahil sa makakuha ka sa kuwan. Pangaliong ka. Lang, ginan ni masuswa. Ha? Dito siya ba? Asaktan ng mga dogs. Mga dogs sa mga watan. Napipipian tayo sa mga watatan. Dito kiyatamanan ko tutulan ko Isa alaihi salatu wassalam. Ikadua tutulan ay masasangan naman siya kaya mga programa tanong umanakal na ay masasangan na ano na sulang tutulan namin pa nutun sa Quran. Wah, kami pa sa tanong tutulan ko Isa alaihi salatu wassalam. Ha? Ikadua tutulan kay mga kakapatubo importante na pagkapotan ron sa may tuwain mo na sututulan ko Adam alaihi salatu wassalam. Sututulan ko Adam alaihi salatu wassalam. So Adam alaihi salatu wassalam na tanudan tanuwa sa kaniyan ipaganay akaadan o Allah kumangataw. Pagampaganay akaad no Allah kumangataw. Inubituan sa apu-apuan no, gitig-bitutan no, apu-apuan tano.
Udina sutigidana ama datu abul bashar ini betul sa Islam na sekanya ni ama ulang-ulang unukaan Allah mengatakan. Wah, Adam alaihi salatu wassalam. Nah, Adam alaihi salatu wassalam na ayat dari rupanya nasu Hawa. Ha wa alif amza. Hawa. Qultu Hawa. Naba Hawa? Hawa. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala na ilan yuman antono ni amaw Adam. Adin? Amanan yan na ama yan na da ina yan. Antay ama o Hawa o antay ina yan. Dapat. Nanda sila po. Allah imian kiran. Nah, o question dan ito miyo na pinamiya panutula ka kaya tutula ko Isa alayhi salatu wasalam o kilimbo atanun. Nah, piya ka mo sa to ka adna ina nada ama. Naya piya ka mo sa nada ama nada ina na mipuat suada. Masya Allah. Nah, sama to na surallah na basta akabayan na tindag pakaran. Nah, so Adam alaihi salatu wassalam na adna ini beginon o Allah adan yang began ku mga mga nabi. Adna ini begay wallah ku Adam adan yang began ku mga nabi. Gitu so tiktanwa mu'jizah. Oh, miya panudutan naman so mu'jizah o Isa alaihi salatu wassalam agyo ko tagay pakatiruyan ikareliyo. Nasa kung mapanumagyan, nagyang utang mga pakaisya, ay matirya, nagyang utang tiruyan na, niya pasadun, din makatiru, taman sa iya pakalayan. Ay man to na, naturo ako na sa iya karinig ko dito ruwa. Da. Na mu'jiza ito, Isa alaihi salatu wassalam. So Adam alaihi salatu wassalam, na ayaw mong mu'jiza niyan, kita nyo din. Pagkada yung mu'jiza o Adam alaihi salatu wassalam, na ina din sekalian o Allah asudin su Allah emanan yan na miyadnun da makaukit sa ama na da makaukit sa ina sa tanu na miyakaukit tanu sa ama na miyakaukit tanu sa ina. So Isa alaihi salatu wassalam na miyakaukit sa kalian sa ina da ama yan. So Adam na gitipya ka mga saun pamamagayan wallah sudik danu ayat metuan sa mu'jizah na dikenaakan ay manan yan na pagod wallah sa dunia kalu na sumangat daw adilan paparatian suka pagagawa wallah na angkiran misampay na adilan paparatian sumansukyan na wallah kung Isa ada ama yan na kagaga ay manan yan na ayamada hikmat run wallah ayamada aantapun wallah na subugintaw ang mga kafir begintaw ay manan yan na mga sarwang na anilan maknan asumis su Tuhan na kegegenian sulang ulang udah amanan yan na galawang kegegenian su amanan yan na di kegagaw manusia. Itu mu'jizah Adam alaihi salatu wassalam ina din sekalian Allah ada ama abudaina. Paganda itu mu'jizah tan biniyo. Mu'jizah apa membagian wallah ku Adam ada yang bagian ku mengapit ang mga nabi. Nah, so Nabi sallallahu alaihi wasallam adna amayan adna inayan. So Nuh alaihi salatu wassalam na adna inayan adna amayan. So Ibrahim na adna ama na adna ina. Lamun an nabi na miyakaukit sa ina na miyakaukit sa ama. Huwag. Inunda so Isa alaihi salatu wassalam ayang mutyo kita niyan na ina na su Adam nada ama nada ina. Gidan pamungkin wallah ko Adam alaihi salatu wassalam. Ikadua, apa pamungkin wallah ko Adam ada yang began kumyamaw na ang mga nabi. Na su Adam alaihi salatu wassalam na sekalian inabi ayat inabi yun na surga. Yang ada? Ano niya dito su Adam? Sama namin? Sa iligan? Sa surga.
Ayah biagintawan lu Adam alaihi salatu wassalam na surga. Yang mana na madakan maka pemimikiran, bupiasak tanah maka pemimikiran na inuto. So Adam alaihi salatu wassalam na ayah biagintawan niya na surga. Na baginan susundan dan wa surga antaka di. Madakan na pakai siru. Ulina, ino so Adam alaihi salatu wassalam na pakasun sa surga. Haya katiru Allah sa Quran na din at pakasuldun asa katawbu. Haram ubaan na makasuldun asa katawbu inunta amonon sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mga lagi na napakaisya, na mananiyan na ad na mga sibagsaan ng mga ulama nabaanan surang ako Quran, nabaanan ay mananiyan na uban yan masusupak sa Quran. Kaso piagintawan no Adam alaihi salatu wassalam surga na surga buto. Ano yun? Surga buto. So diyo ditiru sa panti ka surga, da panti ka surga. Adna panti ka surga, da surga na yung kutu ang piagintawan no Adam alaihi salatu wassalam. Yung kanan na terusan tanu asurga ino mga naiginanso amana niya na piagintawan no Adam anta kaginanso amana niya na espesyal na ilugay wala kita no naditanong na ng pungamada importante din na magamanta no Biblia kinay tanong sa so sumaga na insya na makasuntan sa surga na ron tanong ito ha na lagi yun ito ipamumugay no Allah ku Adam alaihi salatu wassalam ayabu am yagintaw ayabu an nabi kulangulangun umanga nabi wallah ayab yagintawan yan aya ingat yan na surga na su Adam so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya ingat yan na Makkah Madinah sumabu sumanga po na nabi na aya ingat yan na Palestine nasako ay manan yan na so Adam alaihi salatu wassalam nasa kumamulis kanyan, taos kanyan, inadun sa kanyan din no Allah, nasiis kanyan din diya kapagita wala po surga. Nagwenda lagi din na nabi. Nakatunsa nang iya paayap yung tawan yan na surga. Maka niliyo po Adam alaihi salatu wassalam, inom pada iyan, so karuman yan, Hawa. Na. Iman to, miyagintaw so Adam alaihi salatu wassalam sa surga. Tanulang tanuwa so lamo na pagod no Allah, lamo na imanan yan na kabaya Allah na ad na mapapadalamun hikmah. Ad na mapapadalamun na antap Allah di dano katawan. Tigira na tigumranawa ino perlu tu subak so ada, udah mu subak na sama dia na tisigit sa surga. Niya ay pernah cerita tanu na so ada. Niya sokaran itu ada. Ino tu lebih ino tu kiswa-swa ko iblis. Kung naman ito kiswa-swa ko iblis, nasa mana na ba tadi mga panako sisip sa surga. Udah taman kiswa-swa ko iblis na batap kira saya diutan sa ini diutan sa kagaya nakapamasero ini. Ada taong makatamo. Ha? Udah miswa-swa Adam ko iblis na bantay lima maulaula yang kaya tibarangan awidakal sa dunia di inan kepakai ubaginan imam dari aparatya mga muslim Ako tanong sumiti su Adam alaihi salatu wassalam kainong tanong niya kabumusan niya kami isa ko Adam lalu nak ketu na mananawa di panditan niya niya sukaran untuk Adam astagfirullah. Ikaw ba kayo ba nga disintay sa mga nabi? Ikaw ba kayo? Haram. Ugaan na matiro ka, ay mananian na marata ko mga nabi. Ibakan yung koto ko Islam. Na. Nagintaw su Adam alaihi salatu wassalam kusurga na ay inong padayan na sa mga malaika na mga malaika wag inong padayan sa mananian na karumanian na Hawa. Tanulan tanwa su Adam na nabas kanyan malaika. Su Adam na lagi tinwa tao. Kaino tanong mimbali atau kalagi dia. Inanin o Allah su Adam alaihi salatu wassalam apun sabuta. Subuta na tiyagun saig na mimbalo ya. Tari mimbalo yan. Ha? Lipaw.
Mataka, oh, itu ni pau di na, yang na, sutigilan, nimbali matagas ano pa, nimbali ano pa, koto. Oh, nimbali ano pa. Inununan sa nimbali ano pa, taman sa emanan yan na dik na apo yung koto ano pa, roon ay emanan yan na, kinuha uwallah yung kaya ano pa, kayo tutulang sa hadith, tini mo uwallah yung kaya ano pa sa dunia na giniraw, pamako na, pakaibarat na ko, emanan yan nakakusabuti tanong. Giniraw sulupa, na sulupan na waraan yan sumapya, na waraan yan sumarata. Sulupa na waraan yan sumarsik, na waraan yan lumpio. Sulupa na waraan yan kapipya ginawa, na waraan yan kararata ginawa. Sulupa na waraan yan awidakan, na waraan yan emanan yan nakalilintan. Na ginilaw saya na roon ina din Adam alaihi salatu wassalam. Na sa kung Adam alaihi salatu wassalam, na mimbawa taman liman to kung mga maranaw, na adnap mibibyawn, adnap betenganon, adnap yutuhi hikmatul Allah. Kasi piya ko kitsa lupa. At suaraan ng lupa na sukaway sa wagyan mo ta sabut sa iyo mo to hadis, as sulupa na waraan yan sumapya ang sumarata. Namya ka po rumamuso bawa tanu Adam taman sabiya mo taman liman to. Naipakasal tanu na su Adam alaihi salatu wassalam. Na inuto ay hikmatun wallah asin piya ko kitsa lupa. Kay sabab sa manan yan na anak keturunan ng Ethiopia na anak keturunan ng Ethiopia. Sabudan, yun to hikmatun wallah. Kailog kinigtan o so Adam na ilan sa kanya na kung sa lupa kagyuto. Kaupun man sa langit, kaginwa sa kiyong utuan doon na sa manan na umanisa na sumisindo. Umanisa na lautan ng mga malaikat. Nakailan tanu wallah bu sa lupa na waraan ulo pagi ko ta inamin tanu pagi. Nah, niyagintaw su Adam alaihi ginan ni amanan yan na kianna wallah ku Adam. Ato na kianna wallah ku Adam buun sa lupa sunin su wallah iming ay mana sugiba pamakanan si kubasa tanon. Ibaratin upamana sakan din iming guli mauno. Sakan din amanan yan na tumia buun sa giyan laon daman na lagi din mabutos wallah diyan asakan din ni amanan yan na miya din po Adam alaihi salatu wassalam. Da makokit sa tiyan, da makokit sa masin, da makokit sa ama, da makokit sa biyong kuto amanan yan na laon da ino kita no Adam inunta asulin su wallah imiya din ko Adam alaihi salatu wassalam. Na su Adam na nabas kanin malaika. Basar, ayat itu yang basar nak tahu. Nah, tahu nak pekan begini. Tahu nak pengatur, amanannya nak betul-betul. Tahu nak pengagedan sama pia nak pengagedan syarat tak ginawa. Ginan contoh. Nah, ada lagi itu sekalian. Wah, lagi terus. Nah, miyagin tahu Adam alaihi salatu wassalam nanti penganu Allah. Antara ini penganu Allah. Ayat ini tepung wallah ku Adam tasu iblis. Iblis. Waswas pun iblis. Fawaswasa ilaihi syaitan. Sutibu Allah. So syaitan nak yang waswasan. Ayat betul na waswas na yung koto budiu ko. Dia budiu kian. Antunay subhanallah Allah. Tiku Allah. Hai Adam. Na magpasuka ka sukabayan. Hai Adam, nakangkan ko pitibalangan apangan kang sa surga. Hai Adam, na ayabu adik ka ken ayabu adik ka pagubay lagi yung kaya amanan na pangulaan. Kangkanin bepiantunan nakatan. Likada karo ka supamintuan upangan nakangkanog na kerumay. Na bepiantunan dan ikabaya iyo. Inuntag tigu Allah yang kaya sasat di mana pangulaan. Wala taqraba hadhihi syajara. Hai Adam, na isang ka ubang kang gulaw na ubang ka ubay sa iyang kaya pangulaan. Nandun na ito ang pangulaan. Isa kaya yun ang mga pananapsin na yun sa pangulaan na zaitun. Zaitun. Tin.
Ay ito sa tin na diyan sa Pilipinas sa diyan na pamumulan mga prutas na ng mga Arab. Lagi buta niya na lagi dibuko ko maaya ko riyan na brown. Ya kapepeta. Yan na nangyari sa Quran na wattini wazzaytun. Nagyan ko to atin na prutas ito mga Arab. Ya kapepeta. Di mo purugay sa mga prutas kan. Tin. Isa kaya pa nutulong nagyan ko takalan ni kita na to. Ako la. Mansanas, sabi na mansanas, ano na kupaya, benak-benak. Grapes, ano na grapes. Nah, kaya, tibubang ulaman na, nabagtanan to na pamumulan, ugin na, so ijtihad yun mga ulaman na tingin na ulis kanyan, tinagyan ko to grapes, suli nagyan ko to apple, importante pamumulan. Natigwang baka no siya umayak ke rumay. Kang kanu sa iya nga na napitibalang na panganong kan, kaya mo isip para kang ginagyan. Niya ko ba syaitan? Kay syaitan nawalaan yan, nagopyadigan yan, miyobay na syaitan na sili panalawi ko yung anan yan na rugo umawatan o adan. Ha? Syaitan na benar kung dito nung kailay ha, na di suti ko mga sa dada buwang ka syaitan. Hindi ko mabuatan sa kanin. Kabukuyan ni lumada po lang, hindi. Na matag dumada po ka so syaitan na suwas-was yan, subudiyo yan na si iman na nagbikulawon urugo umawatan o adan. Di ba? Ginawa na napkagda maka ginawa na mada ka. Hindi na ginawa na napkagda maka bubuka lang ka. Kaya ito na budiyo ka o syaitan. Magbang sumilan na ya, may akong sibayang kakuha manapin oras. Kaya ito na nabumatag ka na po ng syaitan, kaso syaitan na hindi mo na nabiguan na yan narugo. Uman nilugo sa kansakalun. Uman nilugo tanong na lulunod, hindi mo na nabiguan sa syaitan. Kaya nanigyan na wala ko ng atal. Inutig wala kaya rinway utaw na so syaitan. Rinway. Kaya man to na suridway na yata nubiyo kapulay ka. Hindi. Kaya ito, so Adam alayhi salatu wassalam na biyudiyo ko syaitan na kay kabaya o Allah. Ay manan yan na programa o Allah kate so tinudag tanon. Ayat tindag tanon mga Muslim. Na so Adam alayhi salatu wassalam na nabis kanya na nabis ka na ni mga baladusa. Yung kanyo, di ka pa kayo ba tanon ditirwa so Adam na ni baladusa ko Allah. Ada niyan parati aso Allah na magiti o kita ditanong digatirwa. So Allah na programa niya, nagpakababa niyan so Adam kapag tanong niyan ang mga pranaw. Pagod naman yan, apangit. Pagod tanong niyan ang mga tao, mga ayaman niyan, ang buwataan niyan. Lapya, programan mo Allah pakababa ang tanong niyan, natipungan mo Allah so ayaman niyan na Adam. Ayat bungsan tanong at tanong, natipungan mo Allah so Adam. Dito ba kayo ubatan o dito na aso Adam na mimberado siya ko Allah aso Adam na nabis kanya. So nabi na dito ba kayo wadi magtirwa di berado siya. Kama nagapaham siya tiro na so nabi na kuhan na di berado siya. So mga nabi na sisiya po Allah kung pagkaberado siya. Okay? Na anak ko mamasa, putupungan sila ni Allah, kung mamasa, ang dauan ko mga tao, nag-YouTube, pakatiyunin ni Allah, yung kutemanan yan na kaya di pataniran, pakatiyunin ni Allah, yung kutuwa karibataniran, kay an katukawi ko mga tao, akataya subenar, nakataya sulibat. Ha? Lagi diyan na sunabi sallallahu alaihi wasallam, kami kay sa masana, an-nabi Sa'ul, ya Rasulullah na isyan kar kami ni ku Jibril alaihi salatu wassalam, isyan na tunay ko kumanain. Natigyan na uway, mapita na isya ka dun. Kamiyak tintin na din ba kung masu Jibril alaihi salatu wassalam. Lagi juga emanan yan na kiyasa salakawan sunabi ka din ba kung masu Jibril. Jadi itu ba, ini turun na ayat si Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ay yasha Allah. Hai Nabi, na ini tadi marka Allah akatero, hai Nabi na ubang kaditero apung gelo bakan ka mapita, mga wata. Ha? Punggelo bakan ka mapita. Inunta na magtero ka diyo kutuwa insya Allah. Gimana tuh? Kaya libatan mo lagi. Kaya kautulong Allah,
kaantan o katukawi, ay mana niya nakatiya sudan, nakatiya sukan ibatan. Nah, dito isa ba so Adam alaihi salatu wassalam nagtipungan wallah na miyubis kanya sa iyong kuto ay mana niya na pamumulaan. Anto na tigo na Iblis sa ubay ka din sa iyong kanan na pamumulaan. Kamataan, kaburi ka, ay mana niya na malakay ni aw takuna minal khalidin. Aya ini akal no Iblis na tigin na nabakakun sa iyong kanan na pamumulaan. Mga tigin ito darwa. Koto. Laman na iyong ito Iblis. Budiyo ko Iblis. Baka kabakakan sa iyong kanan aprutas. Ayaw mo ikun ko na pamubay ko. Na ito na ini sa parulwag. Hey Adam, magkaroon yan. Hawa, na nabamatag kanukan sa iyong kanan na pamumulaan. Kaya man na na ubak kanunan ubay. Ini sa parulwag. Ubak kanunan ubay. Ubak kanunan ubay. Gitu, tiguan man na Iblis sa inakal yan so Adam. Biyudiyok yan so Adam at hindi na andin ni kaubing ka sa iyong kanan apamulaan na mataan tingin na kaskari ikunuli ay man yan na mga pupul sa iyong kaya surga. Huwag. Ikadua tingin na udis ka ni mabali ay man yan na mga pupul sa iyong kaya surga na tetapong kanu Allah sa iyong kaya surga. Andin ni kaubing niyo saan? Ini suaso maguso ay man yan na. Ha? Ini sosok Adam alaihi salatu wassalam atau Hawa alaihi salatu wassalam kay mi akan siyan dito itigilan ay manalian natin pangansiran wallah na kay programa ni wallah ama pumbulo to kapag itundan wallah na dito mi base sila noon taman sa manalian na kinaragitan su Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kinaragitan na tigo Allah mangan sumagan na suwema na na Adam alaihi salatu wassalam na tingin na bumakalos sa dunia. Ihbitu minha jami'a. Hey Adam, Abu Hawa, kaya lang kita ka na ako imanto. Kay sabab sa ini sa parakan na inimbulanan niyo. Imanto, magan sumagan na awak kalos sa surga. Mendingan kalos sa lupa. Ya ka balik kang sila sa lupa. Piyan sumabi piyan ginawa ka sa surga namin. Miyonong kumin sa lupa. Nagugugul gitu man kaaya pun na ay mananena kaya lang itikinan mo Allah subhanahu wa ta'ala na tigo Allah babakalu sa lupa na sumasusulot tinan ang mga bawang kalairan ay sasapong kung mga oratinan tiyaki pagdang kinapan mo Allah talang diyang akan bubayusan niya masa gitu talang diyang dabang kana taman ko ba nga tigo Allah na kuha naman ay niya kayo dito subuan natin yung para dia bubakalan sa dunia kuhadiron na mga bangkalan talang di yung akya pa kayaman niya na kaya pa kabubayaran sa dunia. Masya Allah sa sati manutuwa subuan aman na niya supa ko Adam alaihi salatu wassalam kaya yung pagtitigo ba ka su Iblis na inakal sila no aman na niya na Iblis. Kaya ito yung pakababairan sa dunia na sa kumakababairan sa dunia huwag kaya ito pa nakamanalian na ayak yaw niyan ko yung kunto ay manalian na kiyaw riyan sa yung kunto at tutul niya na ubad silang ko Allah na aya gawi oras na tigilan na Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. So Adam ang usuhawan na papalandiran so Allah niya panutula ay mananian na giburagun ay gato saragun niya kong keribat na sumusujud sila din ko Allah anda na yun niran so ay mananian na kasumpag mo Allah ang bangong kanungat yan imakot din so tawad niya rasay so Adam ang usuhawa so Adam alaihi salatu wassalam kajian sujud yata na yan sa lupa na miya ka bili-bili man so ama na niya na mga tindig mga ulama kadiga kawan na ito miya na isa tutulan ko ay man na niya na mga pananapsit so panunod sa history na so Adam na si Iskanian miya ka debo napupan matag ay man na niya na ay man na niya na so kaya lang itikiran mo Allah na piya ka bilag silang penuh Allah digo Allah bilag ka no. Tunay niya ini syukur kan wa di ganun panguwi sa iyang kaya pamulaan na
ini suwa-suwa ka nung sa iyang iblis. Nanti ko na belag ka no. Nagyuto so kalilip ko mga panunod sa history na tila na so Adam na si kanyan niya gintaw sa India. Sa India. Sa India na nabiya ka na sa Anapalaw. Dito kuha nila nun, dito gede-gede nila nun, adla tumya na ro amyang kalalay mananian na panuaski. Dito kung siya mananian na tandaw dinasti Adam alayhi salatu wassalam. Nasuman siya Hawa, nasisagyan ka na mananian na Arab sa Jeddah. Wah, dito isa mga tutuwiran. Kapakaya benar, kapakaya di kuat. Sa unang kaya mananian na di na nakapakatan sa dunia, uy, natigo Allah subhanahu wa ta'ala, gitu kalipatan ako nun. Abakan niya pa sa tutulad. Dahil makapatay mo taon na nila tutulad. So, kung silang panmakatan sa dunia, inshallah na mga 10 minutes na rin pa sa 10 minutes, 15 minutes. So, Adam alayhi salatu wassalam, nasa ko, mananian na dapan adna wallah, dan yang pan adna. So, kung yang pan maadan, uy, na inimbiti rin wallah, bigan wallah sa pakaisin sa mga malaika. Tigo wallah kung mga malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hey mga malaika na, so Allah na nabanin piyang niyan sa musawir sa mga malaika. So Allah na bitir yan kung mga malaika. Hey mga malaika na pagod na kuman sa pagitaw sa iyong kaya lupa. Sa moto na so Adam magusaktan. Pagod na ko sa mga tawa, pagitaw sa lupa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, sa kuman kung mga malaikat gumagintaw ang mga liliw kina siyempre sa iyong kuto masa na ayaw mo kaan na sa mga malaika o sa mga jin. Natigilan na, mananian na ataj'alu fiha may yufsidu fiha. Ya Allah, na upamatiyan na paganoon ka sa pagitaw sa iyong kaya lupa, aginan sa mga tawa puminasa sa dunya. Pumirasa ko mananian na lupa, wa taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ang mga tao, agyan ka na pagadinan ka na mga tawanan na pumakatadak nila sa lubos sa pangirilan. O pamati mo, mga malaika na pagadun ka pa niya Allah, di ka din pagadun, kataya kami. Ino ka pa pagadun sa tao, niya Allah nakataya kami. Kau to. Na sumiyang ka sa mga malaika. So kapag narakitan uwang na sumiyang ka sa mga malaika, makatutulatan mo sa surga. Ino ka lusyon ka. Ha? Sumiyang ka sa mga malaika. At tigilan, abay hindi na lang bugi-bugi, magabuya. Mga 10 minutes yun. Nung bugi-bugi naman, isa pagilihan doon ay subi. Nalitas siya. Kamutuloy-tutuloy. Ang peligla ko sa hindi ang tunay niya uman-uman na situ. Hindi niya bisa din sa akuan. Mag-Sprite. Magawet, 10 minutos, inshallah. Na, tigo mga malaika, ya Allah, na inong kayo ni Panginoon sa mga tao, ang makaliliw kami. Kataya kami, tigo mga malaika, di ka ni Panginoon sa mga makaliliw kami. Sumimbag sa Allah, di yan ay mga malaika. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hey mga malaika, naan na katawan akan adin yung katawan. So kapag naman ko Adam, agus sumbawataan yan na na mapapadalabakan sana amanan yan na antap. Na anto na antap wala ko kian na yan ko Adam agus sirkita no. Aya antap pakian na wala ko Adam agito tigwala apagad na ko sa pagintaw sa iyang kaya lupa sa katano. Napagad na ko sa mga tao, punggan po kanilang suagamak. Ipinampairan sa mananian na kalaan. Ipinampairan sa mananian na kurar. Ipinampairan sa sugunakan. Isapariran sa mananian na ini, ay mananian na isa sa parakan. At napakapugintaw na kan sa dunia, prokusiran, sujudsiran, penarkasiran, penguasasiran, mengisiran sa zakat, terusiran sa mafia, penambayang siran, pengusiat siran, berpianiran sa Quran, lagi dan tigo Allah ang tapak. Na tigo Allah, hai mga malaika na, upaman tigo ay mananian na Allah na, at na katawan na, na din yung katawan, na di ako yung pwisto na. Kasumiyang kaman sa mga malaika, sigo kapag na wallah ko Adam ay mananasira kita. Na tigo ay mananian na,
Kay so Allah subhanahu wa ta'ala itatagil mga malaika si kubasatan itatago mga malaika ya Allah natigan pagunin sa mga lilir kami ka wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak kataya kami oras suras buktian tunadar pa na dimis kadi mananian na dipupudi-pudi dimis kadi susuti-sutin dimis kadi mananian na pupudi-pudi di sila-sila nanto na mananian na kailangan ka kuya mananian na makalilir kami natigwa mananian na وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ay amanat tipungan wallah na sa mga malaikat. Ando nilitip ko wallah ko mga malaikat. Nasa ko mapasaluto agyan ko tayo mananian na tigwallah pagod na ko na inad niyan su Adam. Nasa kumaad niyan su Adam na inindaw o Allah ko Adam sulango na kailangan. Inindaw niya nun su mga kanan. Inindaw niya nun su ama. Inindaw niya nun su ina, inindaw niya nun su langit, inindaw niya nun su mga pangungulaan, inindaw niya nun su mga pangayaman, inindaw niya nun su mga kolor, inindaw niya nun langon taman at kailangan utaw na inindaw niya nun. Na inuntan naman niya kaswa ka po o Adam. O naman pang dawang na su Adam na da. Nga. Dito na siya di makakukuha na nga. Ada pang dawang na su Adam. Nalamun tanu siya mga tanong mga nga kay piyang daw wallah su Adam. Piyang daw niya nakatay su mga nga nakatay piyang daw wallah sa tarutok ay mananian nakyapang do. Naisap na mananian na kinipuno wallah kung pangkatatano nakaisabog sa piyang daw tanu wallah. Kau dia udah mana tanu dan tanu udah mana ilmu tanu na bidan dan baguso. Pagiyang kaya berang-berang ang pangangayaman. Tada, ito na yung video na kauso, udah katawan ka po sila. Kenco kami, nagkengkamang. Nayang nga pa kami din, nagkengkakawanan, nagkengkasutin. Nasumi na sa tiyagkiri na siya nakawala, na kaya niya. Oy, nasa kanadi, nawala ko na panganang ka, nagkulugan. O, ito yung video niya. Nayang video niya gusto kami, ang video tanong. Sa kami. Video tanong gusto kami. Na paguluso kami muli na ipiliw niya yung subarisikan na daw kapamuko. Na inagdan wallah asuti na pumukuha. Ay ang binandan na gusto kami. Nagpa-bupyan din sumso kami na talandiya. Kinis o kakyan. Kinis o pitotian. Nasa katanong. Na kay suwallah. Napiakat-piyan tanong niyan. Nakatanilan tanong wallah sa abaya. So mga mamaw na ilan wallah sa mga timon. At kisat may suwallah. Kung nga di sumapong sa orat, natin ng video niyo gusto kami. Ito na yung video niyo. O ayaw mo video niyo natali. So kami natatali yan. Saan nagtali niya? O ipagito nga sa Islam na miyakan bidakan mo gusto pang ngayon. O ito. Na dito sabab mga babayan isiku Islam. So Adam alaihi salatu wassalam na inindurun wallah sulaw ulang na ilmu. Kata. Nauriyan ito na yaman natin pangan wallah na sa mga malaika. So kung mapagdaw wallah sa yaman na niyan na Adam na so wallah na inisiyan yan sa mga malaika. Thumma aradahum ala al-malaika. So inindaw o Allah ko Adam na pakaysiyan ko mga malaika. Naku na mga malaika kaya itatagliwas kani pagod sa dunia. Di gano pigisaw. Kaya kabaya yun sa kalubo. Adi ako ni upakad sa yaman na niyan na pigito si sagyang kaya dunia. Iman to na so ini pangdawakan ko Adam na iman to na ipagi sa kartyo. Ini siya wallah ato na yung aranaya. Nagpo kasugod. Di na nakatawa. So mga malaika na nabasira nila wallah abigan sa ilmo. Tanong ninyo. So mga malaika na inadin sila wallah apun sa sindaw. Ayaw mo ang ganabakiran na sisiran maasay sa diyang kaya langit naroon. Masay sila narumuroko. Masay sila kuya na niyan na surga na sisirang sa giyang ta surga. Masay sila sa giyang kaya mga pangulaan na dito. Sumarakan mo, tsupusan niya wa, na di ko pa kayo ba, di po pa siyo, sa sana ka wagin mo. Kaya po gano'n po kaya na, minin suwala, kuwain ka sa niya wa si Pulan, kuwain ka sa niya wa si Siti Asia, na niya, kuwain ka sa kuwa, ay man na niya wa si Kadimay muna, nagitubig gano'n po kaya. Na di ko pa kayo ba panunong ni pangulaan. Di.
Ay sugunan Allah na ayaw sangan ka nagmula sumangan yawa. Sangan memang muna mga punamalaikat napakatun sa pamula kasi sinanip ka sa kapal na YouTube. Di ka pa kayo baka tumula sa nabangagal ko. Sabi itu, inisiyan sila ng Allah na hey! Kabaya yung mga nila, sa kanuboy paginto na ipag-isaw na ito na yung alanaya. Nadaw niya kasubag. Ay inisubagiran. La ilma lana illa ma'allamtana. Ya Allah, nadiyom yan ang katawan. Ay, ang buong katawan namin na suinindongan kami. Ay, inindongan kami. Naroon ko na YouTube katawan namin. Inindongan kami na iman na niya nakapanasbi. Subhanallah, subhanallah. Na makaliliw ko, subhanallah, nada katawan na misan. Na ini piyang ingisiyan sila ng Allah. Na din na niya kasunod. Nanti Allah, meron yun. La subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nagito kan kasumugod sa mga malaika, ya Allah, nadaman na ilmu amin inuntas wilin bengar kami. Ya Allah, naskay lebih amataw kula mula ulang nila sa dunia. Ya pasal. Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Yang mana itu? Miad Adam alaihi salatu wassalam. Gitu Adam alaihi salatu wassalam. Miyaginto Adam alaihi salatu wassalam. Kaya malam piyagintawan ko yaman na niyan Adam alaihi salatu wassalam nagyang kaya lupa. Ayang bakori ang tanong siya. Uway, na Adam alaihi salatu wassalam sa makabubay sa dunia pagkaday nun kainit na pumuno Allah piyakambulag silang akirumay. Saya ka kay Hawa na saya ka. Ikadua ay natapanggiran ng Allah subhanahu wa ta'ala pinakabuga sila sa dunia na talang dia. Dito di man yan na kaya lang ipigilan ng Allah. Ikatlo, huway na yati at yatpiyari mo Allah ko kaya panugat yan. Huway. Tunay man nagkukwata na naguna. Kaya man nagkukwata na naguna. Na sumanusia nawalaan yan sukap keribatian nawalaan yan sukap kedusa yan. Kaya keruwe na Allah kubaradusa nagyang ko to ataw ang malay ay mananin na kapanawgan si Allah. Malay kapanawgan si Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag balasangan Allah ta'ala sa malakang lamapya. Perewata suada. Pat, antay damit nyo sa pat. Di, Antono, nagyang tapat. Pagkanero na so Qabil ako so Habil. Sumitero sa kata. Di, pagkamad mo, may ganita ng katawan. Kabel. Koto. Nah, so Adam alaihi salatu wassalam na ayam itu daftar akyat kawan awataian na talo. Yung kutu akabal namanya panutul punuto. Mungkin namanya kada namanya panutul sa kita namanya kada kami ibu atau Hawa. Mungkin na sumya kinalaon na talo. Makalilin siya yung ka. Paganaya kakawatairan na so Qabil. Ikadua watairan naso Habil. Ikatlo watairan tayo matoro na pirmiwa na kan Jamila Antonon matoro pirmiwa na kan usada na pirmiwa na kan sa pagetos. Ikatlo watairan kilala awataian kabiuli pun wallah nabi. Antonon. Damatoro no. Nah, sa kami sumbog na sa kami kumya sa Berlin. Tubo pa kasumbog. Ikatlo awataian agiuti miya beli anabi kuurian o kaya fatu Adam na so Shif alaihi salatu wassalam. Shif. Shin ya tha Shif alaihi salatu wassalam. Aya kiani Shif alaihi salatu wassalam nasa ko mawafat su Adam.
So kung mawafat su Adam na miya wafat pan su eman ano na dua awat iyan. So kabila musuhabi. Na ayam yang itaw, inimbo ta iyan man na su Hawa. Hawa. Hawa, inimbo ta iyan na su Shith alaihi salatu wassalam. Shith, ngaranan ang anabi. Ginan ikadua anabi ang yang itaw. Shith. Shinyata. Nah, moreno to, namiyagin to man na su Nuh alaihi salatu wassalam. Nah, yang pag-umpagan na nabi sa dunia na su Adam. Ikadua nabi na su wataiyan. Dama nabi su dua wataiyan na su Qabil au su Habil. Kami kuno to. Ni situga. Ni bunuai. Dama buai. Musta di pergi di bagi situ asal nak dikembui. Dama buai kah ni bunda siran. Itu dah bahasa dulu. Kawan. Nah, Syekh alaihi salatu wassalam na kini surat yang ko mga tafsir na 5 lagu. Aki wafat Nabi sallallahu alaihi Nabi Adam alaihi salatu wassalam na mana na niya kada mamusu Syekh alaihi salatu wassalam. Awat utu Hawa alaihi salatu wassalam ajuti ikadu Nabi am yagintaw. Na Adam alaihi salatu wassalam na Nabi sekalian na Rasul sekalian pa. Ayah beteroon na Nabi, ando na yung video ano Nabi ang Rasul. Niya panutulak niya ako, niya na puasa. Video so Nabi ang Rasul. So Nabi na kidus ka Allah apat ko mga Nabi. Ay mana Nabi na biri o Allah ang Nabi, bigan yan sa lubuwa, bigan yan sa atas tanggungan. Na nabalangon ang Nabi na Rasul. Yung kanito? Nabalangon ang Nabi na Rasul. Ugin na langon o Rasul na Nabi. Nabalangon o Nabi na Rasul. Ay bidan o Nabi ang uso Rasul. So Nabi, nabiyaris kanian o emananian na Allah inisubuyan ng su Islam. Na daniyan ng subuhan su kipumayan dengan po Islam. Ay emananian ay kapan takyan ada apa kita niyan. Iba ada yang lagi ito mga Nabi sirabu. Anak niya magitaw mga Nabi sirabu. Dan sila nakabagi sa pagtaw. Yawan niyo, na Nabi sila nagtubutoy sa Rasul. Ugin na aya, so Rasul, nabiyari sila ng Allah ang Nabi, biyari sila, pinili sila ng Allah, apit ko mga Nabi, na inisugo kiraman ng Allah suka tabligh. Ay man ang tabligh, kanyang ko tipsampay ko mga tao kung agama Allah. Lagi du Adam na Rasul sekalian na Nabi sekalian berkain itu. Ka ini subuh Allah su agama, aku ini subuh Allah su kisampai ku agama ku ataya na dua kata. Nawanyo diti bidaan Nabi aku su Rasul. Su Rasul na ipinampai kailangan. Na lagi din na su Muhammad, Nabi sekalian na Rasul sekalian. Sunuh na Nabi sekalian na Rasul sekalian. Sunuh na Nabi sekalian na Rasul sekalian pan. So Isa na Nabi sekalian pan na Rasul sekalian pan. Na adin ang mga Nabi ay nagsilan mga Rasul. Ada kilan, bisa ada kilan pagi panampay ni Allah yang punya mananayan na agama niyan. Lagi itu mang bisabab asi sa Quran ada mapanutulan to na mga pagtawilan. So Saleh na niya panutulan na pagtaw niya. So ay mananayan na tama. So pagitaw ada musuh Samud na sila ni mga pagtaw aya Nabi na su Saleh Abu Suhud alaihi salatu wassalam. Sila ni mga Nabi ang Rasul. Nabi silang na Rasul silang. Itu sebab insyaallah importante na ketukawan talon huwag sabado to na miya kasi tinulong sututulan ko Adam alaihi salatu wassalam kaya man insyaallah sigo mga pedoras suman sa mga pedamiya panutul mga tutulsi sa Quran insyaallah na insyaallah na malam kay kadua mapunutulan siya sigo kuma oras tanuman nasututulan ko buatan Israel Banung Israel. Sumbuatan no, seperti na Banung Israel, anda mi piyo-piyo na anda no piyo-piyo. Anda derwa kau na anda mi piyo-piyo. Buatan Israel, niya kadang-kadang niya kapunsa ng mga nabi. Diba? Niya kadang-kadang makapupunsa ng mga nabi. Iti sabab, ay insyaallah, abangan sa abangan tanong.
insyaallah. Kaya tako tayo sasampay tanong ng Allah abu. Pagamin tanong si Allah, pagamin namin tanong Allah, isampay tanong Allah, sa kaya kaya tini mo maabulan ng Ramadan. Amin na nilang. Amin. May buwan na mapunta ng kulistahan, di tanong ko si sampay mo Ramadan. Pagamin tanong Allah, ay Allah na pilmo umurang isiguro mo ikang gulunok sa mapya. Ito po insyaallah. Balasan Allah Ta'ala sa manakang lamapya. Niya buhay ka no, ako sambihin wala sa mga amanan niya na mga orasyon so papunsaran niyo ko amanan niya nakatutun sa ulo sa belas sambihin na makan wala sa amanan niya na mga pipya huway assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uban kay pag-isiyo importante ito ba kay isiyo kung katawan namin nasugod namin o di may katawan na isiyo ko na to. So ID insyaallah dua so ID na inuma so ID dua so si para sa yang kaya seminar na ino media kambali ka ini natunoto kapasadan tanong na aya buwa pagidi na sumangala niya ni mga lista na tamang umawatan ay susurato ya kano another to macapasan ayah Peter wamina surat kanu siya ka kumbaga na may suaydi na diniuro din pagpila suwata. Huway. Kakilang dun suwa kay liwata. Pedin no to sulok siya. Nadari kambali ka dito ha. Daya kapya ka tama na ako ikaliligan na isusurato. Nanda dito. Inshallah umiyog suwala na si saging kaya kumana eba na ikidiya meron na iperintah mi na ipumugay mi man to sa kanong likunon. YouTube ni video. Kaya nga na visualistan nandun na lang na niya mga wata na YouTube ko ba kayo? Uway. Kaya pag-umpagin na yan, seminar tanong siya so kung man na yan na mapasan sumalamong ka na tiga ka na video rin din sulat sa mga wata. Uway. Gitu kaya bibitera namin pa nakaumpagay dito no na sumusumangala. Banya di bagay di bapyasi sa eskwela na ID ran. Benda di mga dia ako na yan ID na sumiya ka sa ako na susulat sa Jakarta na ba ID to ka ako ako. Na dito na kinang pakapag-ID ko nagitagil kaya man na yan na seminar. Ikadua ID yung ta ID si Kukuan pero to ID ikadua. So senior. Nandiyo pa ko? Owa. Dahil inshallah abad na kang ginang mukha. Maaf ka no ka sukabala niya ka bermi susulangan juga ba? Oy, nanay inshallah matay nila mo. Patay nila, kaya nila makasabi. Agyuti wanta no, inshallah si Chagito, giyaguma akad na law na si saya na maganakan sa iyong kutuan sino ay di tanong si Kusimina. Sa benag narinig ba na bigyan ka sa ID na ayakap sumisi na may mga lahamong taka. Nandito mabiya. Okay? Panang na nagtanong din sa dayon, kung suba umanakat na napilugin siya mga pipi at tutulan. Ha? Pati